debate natin ngayon ay patungkol dito sa patutunayan na si Jesus at ang mga apostol ay nagtuturo about purgatory according sa Bible or biblical, naka-cross, close and open ito, parenthesis. Ayan. So affirmative natin si Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church at negative naman si Ivan Nakuha ng Baptist, mga kapatid. So ang ating rules na gagamitin ay syempre yung ating standard rules ito ng Russia TV, mga kapatid. At ang rule number 1 natin ay ang lahat ng sagot ay kailangan sagutin ng 20 seconds maximum. Either ito ay close-ended or open-ended question. Yan. Teka na, wala yung video. Yun. Okay, so kung titigil ang sumasagot ng at least 3 seconds, magsasabi na ako ng next question. Rule number 2 natin, kung close-ended ang question or categorical, kailangan sumagot doon sa pagpipilian muna bago magpaliwanag na hindi lalampas ng 20 seconds. So kung meron tayong tanong na tama or mali, oo o hindi, pula or puti, pili muna, mga kapatid, bago tayo magpaliwanag ng 20 seconds. Rule number 3 natin, kung hindi niya sasagutin ang tanong or wala doon ang kanyang sagot sa pagpipilian, mga kapatid, magkakaroon siya ng 10 segundo ng pagpapaliwanag at yan na yung pinakasagot niya sa tanong. So, tumawag ng moderator kung gusto nyong gamitin ang karapatan na ito. 10 seconds lang po yan. Rule number 4 natin, sagutin ang tanong na naaayon sa tanong. So kung meron tayong tanong na sino, probably magbibigay tayo ng pangalan or noun. At kung merong tanong na saan mababasa sa Bible, so probably magbibigay tayo ng chapter and verse, mga kapatid, ha. So ganyan po tayo sumagot. Rule number 5, sa first stand doon lang dapat magtanong sa inilatag ng kutunggali. At during first cross, kung tinatanggi niya na hindi ko pa nilatag yan, pwede mo yang itanong next sa rebuttal, automatic next question ka yan. Either pa nagsasabi siya ng totoo or hindi. At sa rebuttal, doon na pwedeng itanong ang lahat, mga kapatid. Rule number 6 natin, ang debater na makakatanggap ng 2 warning sa akin ay may disiplina yan. Rule number 7, bawat senaryo ng objection, 1 beses lamang maaring magpaliwanag. 1 objection lang at hindi susundan ng sunod-sunod na objection at 1 clarification lang din every question at no objection during final conclusion. Rule number 8 natin, hindi po pinapahintulutan ang mga ataking naglalarawan sa pisikal na itsura, mga kapatid, ng ating katunggali. Kasama na din doon yung mga pagmumura na nakasanayan. Pero, mga kapatid, for example, ganito, nagsisinungaling ka or hindi ka nag-aral. So, sa akin, mga kapatid, okay pa yan, ha? So, pero itong out of topic, syempre, ako yung magde-decide kung pasok ba or hindi. No challenge question. Ito yung mga tanong na paano kung mabasa ko or kung mabasa ko. So, hindi ko pinapahintulutan yan, mga kapatid, kahit pa sumang-ayon yung kabilang panig. Rule number 10, ito lamang ang iiral na patakaran bilang pagsasayos ng debate na ito. So, ang ating setup ng debate, meron tayong 10 minutes na first presentation, 7 minutes sa pagtatanong, same din sa ating rebuttal, 10 minutes. At meron tayong 7 minutes sa second cross. At meron tayong 5 minutes, mauuna ang ating negative, mahuhuli naman ang ating affirmative, mga kapatid. So by the way, ako mga pala ang inyong host, moderator, timer, streamer, mga kapatid, sa ating debate na ito, Admin Russia, mga kapatid, ng Russia TV. Ayan, so shoutout muna sa lahat ng ating mga manonood dyan. So gusto ko lang i-confirma kung sumasang-ayon ba ang ating affirmative sa lahat ng aking nabanggit. Yes, Badrash, agree. Sang-ayon. Sumasang-ayon din ba ang ating negative? Yes, yes.
Okay, thank you. So, yun yung ating confirmation mga kapatid. At bago natin i-start ang ating debate, syempre gusto ko muna silang magpakilala mga kapatid. Gusto ko muna silang konting preview sa kanilang patutunayan ngayon. At syempre kung ano yung inaasahan nila sa kanilang katunggali. So, unahin natin ang ating afirmatibo. Pakilala ka kapatid. Good evening sa lahat at maraming salamat sa ating admin at moderator ngayon si Brad Rasha Vistadayanan dito sa Rasha TV. Naka-live tayo. At sa ating katunggali ngayon si Dong Ivan, isang Baptist member. At ang ating topic is patutunayan ko na ang doktrina o aral ng purgatory ay itunurin ni Kristo at ng mga apostol ayon sa Biblia. So gagamitin natin dito is Bible. Tapos walang reference. I'm okay with that. Ako pala si Brad Alvin Gitamundok, isang bishop delegated Roman Catholic apologist, Bible apostolate worker na delegated mismo ng ating simbahan mga obispo to the CBCP. At based ako dito sa Cebu as if the Archdiocesan Coordinator. Magandang gabi at welcome lahat. I hope everybody will enjoy and learn many things from this dialogue. Okay, so that is Brother Alvin Gitamundok mga kapatid. Alam niyo mga kapatid, isa talaga ito sa iniidolo ko noon. Talagang pinapanood ko lang to sa YouTube at ngayon mga kapatid ay marami na din siyang debate online and face-to-face at one of the siguro mga debate niya na yung mga talagang yung nakakarap niya like si Ventilasyon ng Iglesia ni Cristo. So, I hope mga kapatid, you enjoy this debate with, syempre, Brother Alvin Gitamundok mga kapatid. At dito tayo, ipakilala natin ang ating negative naman, ang tututol. Pakilala ka kapatid. Okay, magandang gabi sa lahat. Ako nga pala si Pastor Ivan Nakwa. Ako po ay masaya dahil ang aking kalaban po ay chief pala ito ng apologist. So, ito po ay mainam na makausap, no, na maging professional sa ating debate. At as a negative po ay against po tayo sa turo at po sa purgatory. So, maraming salamat and God bless po sa ating lahat. Okay, so that is Brother Ivan mga kapatid. At nakadebate na din siya dito sa akin. At very smooth, napakaganda ng mga debate naman niya. And one of the good defender ng Baptist din mga kapatid. So that is Ivan mga kapatid. At again, sa mga ating audience, kung gusto nyo yung mga ganitong content, please share naman yung ating live streaming mga kapatid para marami ding makapanood ng mga ganitong pag-uusap mga kapatid. So, you can comment mamaya dahil magbabasa tayo ng mga ilang comment kung paano yung inyong reaction sa nangyayari mga kapatid. So, ito na. Simulan na natin mga kapatid ang ating debate. Ulit, ang topic ngayon ay patutunayan ng ating affirmative na si Jesus at ang mga apostol ay nagturo about purgatory according sa Bible. 10 minutes, Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church. Your time start now. Maraming salamat Badrash, ating buting moderator at sa ating kaibigan ngayon si Brad Ivan, isang pastor ng Baptist Church. At sa ating mga viewers ngayong gabi, good evening sa lahat. At ako ngayon will represent the Roman Catholic Church sa ukol sa patutunayan na ang purgatory or purgatorio ay talagang aral na itinuturo ng ating Panginoong Kristo at ng mga apostol ayon sa Biblia. Now, ito muna kasi ang negative side will negate my affirmation. Dito sa Biblia, lahat ng bersyon, Protestant at Catholic, let me remind everybody, wala kang mababasa dito sa loob ng Biblia na no purgatory taught by Christ and the Apostles. Kahit man sa komentary ng mga Bibliang Protestante, naubos na pagbasa yan, Protestant Bibles, wala din komentary sa mga Bibliang Protestante, lalo na sa Katoliko.
Now, to determine how we will know what is taught in the scriptures, merong prinsipyo itinuturo dito mula pa sa Lumang Tipan. Halimbawa, sa Nehemiah chapter 8, verse 8 to 10, ganito ang ating matutunghayan. No? You can also open your Bible, both Protestant at Catholic, para masundan nyo kung mga talata ko, and try to read also in your own Bible. No? So, basahan tayo dito ng Biblia, no? Nehemiah 8:8 hanggang 10, ganito. Itong ginagamit ko is King James Version, Tagalog version, tapos based on the King James English, Tagalog lang. Nehemiah 8:8 hanggang 10. At sila'y nagsibasa sa aklat at kautusan ng Diyos na maliwanag at kanilang ibinigay ang kahulugan. Nanupat kanilang nabatid ang binasa. At si Nehemias na siyang tagapamahala at si Ezra na saserdote o pare na kalihim at ang mga Levita na nangagtuturo sa bayan ay nangagsasabi sa buong bayan, ang araw na ito ay banal sa Panginoon ninyong Diyos. Huwag kayong magsitaghoy ni magsiyak man sapagkat ang buong bayan ay umiyak ng kanilang marinig ang mga salita ng kautusan. Kaya ang tunay na Biblia, kung ikumpara natin ang Biblia ng Protestante at ang Biblia ng Katoliko, ang Biblia ng Katoliko nakasunod dito sa Nehemiah 8:8. Bakit? Mga pari ang nagpaliwanag. So may komentary ang pagpaliwanag batay dito sa nakasulat sa letra sa Biblia. Napakaliwanag yan. Basahin niyo ulit. Review it. Nehemiah chapter 8, verse 8, 9 to 10. Ngayon, dito sa mga propeta, sa mga propeta pa, tinuro na ang aral ng purgatorio o doktrina ng purgatorio. Who inspired the prophets is Jesus Christ, no? Revelations chapter 22 verse 6 at Revelations chapter 19 verse 10. The spirit of prophecy is the testimony of Jesus Christ. So ang pahayag daw ng mga propesiya ng propeta ay galing sa witness of Jesus himself. For example, in Daniel chapter 11 verse 33 to 35, ganito ang ating matutunghayan. King James Version, Tagalog na Bible. Daniel 11:33 hanggang 35. At silang marunong sa bayan ay magtuturo sa marami. Gayon may mga bubuwal sila, ibig sabihin mga mamamatay sa pamamagitan ng tabak at ng liyab. Ibig sabihin ng apoy, ng pagkabihag ng samsam at ng maraming araw. 34. Pagka nga sila ay mga buwal, ibig sabihin ng sila ay mamatay na, sila ay tutulungan ng kaunting tulong. Ngunit marami ay magsisitisan sa kanila na may mga daya. Verse 35, at ang ilan sa kanila ng pantas na ay mga bubuwal, ibig sabihin mamatay, upang dalisayin. So after that, there is still purification. Pagkatapos sila mabuwal o mamatay, sila'y dalisayin sila at linisin at paputiin hanggang sa panahon ng kawakasan, until the time of judgment, sapagkat ukol sa panahon pangtakda. So bawat isa sa kanila mamamatay, tapos may lugar o dako o estado na sila ay lilinisin, they will be purified hanggang sa panahon na sila ay maging malinis na. Daniel 11:33, 34, 35. King James Version, Tagalog Version, pwede rin English, you can also read English. Paano sila dadalisayin? Dito naman tayo sa ibang propeta sa Old Testament. Sa Zacarias Kapitulo 13, talatang 8 hanggang 9. Zechariah chapter 13, verse 8 to 9. Napakaliwanag dito. At mangyari na sa buong lupain, sabi ng Panginoon, dalawang bahagi ay mahiwalay at mamamatay. Ngunit ang ikatlo ay maiiwan. So there is a third part, hindi lang langit para sa mga ligtas at impierno or hell para sa mga damned souls. Mga mapupuntang impierno kasama ng ni Satanas at mga diablo, kundi may ikatlong bahagi din, makatlong dako din. Ano tong ikatlong dako? Ang ikatlo ay may iwan at aking dadali ng ikatlong bahagi. So may ikatlong bahagi, 1/3 of humanity. So this is also a place. Nasa apoy ko sila dadalin at sila aking dadalisayin
na parang pilak na dalisay. So yung pagdalisay doon sa mga banal na mga pantas sa Daniel 11:33, 34, 35, bago ko lang binasa, sa pamamaraan ng apoy. This is spiritual fire kasi dito sa lupa kasi patay na, nabuwal na. Itong paraan sa Kares 13:8-9, hindi alam ito ng mga Baptiste. Yan ang problema kasi yung mga hindi Katoliko, walang alam sa Biblia, sa Old Testament hanggang sa New Testament. Kaya walang ideya kung meron bang purgatorio. Dapat sana makinig sa simbahang Katoliko kung saan yan sa talata sa Biblia. Tapos magbulay-bulay. Tapos pag-aralan talaga, letra po letra. Ito, letra po letra, sa apoy sila dadalisayin. Parang pilak na dalisay at sila susubukin ko na parang pagsubok sa ginto. Pagkatapos ng dalisayin sa apoy, spiritual fire, yung mga patay, sila ay magsitawag sa aking pangalan at akin silang didinggin. Aking sasabihin sa bayan ko kung mapunta na sila ng langit at kanilang sasabihin ang Panginoon ay aking Diyos. Napakaliwanag yung talata sa Kares 13:8-9, idikit mo lang sa Daniel 11:33, 34, 35. Sa Daniel 11:34, tutulungan sila ng kaunting panahon. So may tulong. Anong uri ng tulong? O meron ako dito, King James Original. Puro to mga Protestante, hindi to bias sa Catholic. Holy Bible, 1611 edition, King James Version. With Deuterocanon to. Sa 2 Macabeo 12:46, ito ang ating matutunghayan at mababasa. So, paano matutulungan ng mga patay? Magdidilisay sa apoy doon sa sunod na buhay. Hindi dito sa lupa, hindi sa langit, hindi sa impyerno. Kasi may kaligtasan pa. 2 Maccabees chapter 12, verse 44-45. For if had not hoped that they were slain, yung mga pinatay, should have risen again, na mabuhay na maguli, it had been superfluous and vain to pray for the dead. Wala saan lang silbi, walang kahulugan, katuturan, na mag-alay ng pananalangin para sa mga patay. Ito pala ang nabuwal ng mga pantas, Daniel 11:33, 34, 35, matulungan sa pamamaraan ng alay ng panalangin, prayers for the dead. O napakaliwanag, habang dalisayin sila ng apoy, doon sa kabilang buhay, silang mga namatay na, sa Kares 13:8-9, o 2 Maccabees 12:44-45. And also in that he perceived Judas Maccabeus, there was great favor laid up for those that died godly. Namatay na mga Diyos at mga mabait. It was holy and good thought whereupon he made a reconciliation for the dead, that they might be delivered from their sin, upang maligtas sila sa kanilang kasalanan. Sila na mga nangamatay na o nabuwal ayon sa Daniel 11. 2 Macabeo 12:45, 44, napakaliwanag dyan. Sa Kares 13:8-9. Tinuro ba ng Panginoong Kristo sa bagong tipan? Yes. Yung sa Kares 13:8-9, inulit yun ni Kristo. Ito na naman ang isang problema ng Protestante, tulad dito ni Dong Ivan, na hindi nag-aral ng Greek, tapos hindi masyado pinagtutuunan talaga ang original languages that was written in the scriptures. Kasi yung apoy, nandyan yan sa Biblia. In the Greek Septuagint, yung sa Kares 13:8-9, yung apoy dun, in the Greek is pur, P-U-R or puri. Ngayon, yun yung purgatory na derived. Yung cleansing, yung pagdadalisay doon na word, in the Greek Septuagint, Grego ha, hindi Hebreo, Grego, kathairo. Kaya yung pur kathairo, nandun nakabatay sa Greek Septuagint, sa Kares 13:8-9, inulit ni Kristo dito, quoting, verbatim, puri, an kathairo, pur kathairo. Yun yung purgatory, purgatorium in Latin, translated in Latin, purgatorio, from the Greek, pur, fire, kathairo, meaning cleansing or dinalisay sa pamamaraan ng apoy. Sa Kares 13:8, saan sinabi ni Kristo? Mateo 3:12. Koto, ton hente, peri auto, kay kathare, wayan kathare, ten haluma hauto kay sunakte, ton soiton hauto hesten, apotheken, tode, arkunon, katasose, turi, o with fire. So dito sa taas, will be cleansing the threshing floor. Kaya dadalisayin nga niya ang kanyang mga tao, kanyang bayan. Yun yung third part,
Zacarias 13:8-9. So yung puri, nandun yung Zacarias 13:9. Katayro, nandun din sa Zacarias 13:9. Kinuha din ni Cristo, Mateo 3:12, Lucas 3:17. Ebanghelyo yan. So turo ni Cristo. Pag turo ni Cristo, turo din ng apostol. Kasi Mateo nagsulat dito sa Mateo 3:12. Meron bang purgatorio sa Biblia? Yes, in the Greek. Purgatory. Purgatory. Dalawa. Cleansing through fire in English. Purification through fire. Letra polita Zacarias 13:8-9. Sa English, cleansing through fire. In the Greek, purgatory. Translated in Latin, purgatorio, purgatorium. Tapos in the Greek, quoted again by Christ, purgatory in Matthew 3:12 na hindi pala alam ni Brad Ivan at ibang hindi katoliko, kaya hindi nila alam yung purgatory, tinuro yun, cleansing by fire. Sinong cleansing by fire? Tayo mga buhay, masusunog tayo kung material fire lang, spiritual fire to, para yung kasalanan natin, now, hanggang dito na lang po. Maraming salamat at good evening again. Okay, so dyan natatapos ang unang pahayag ng ating affirmative. Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic. At syempre, dako tayo sa 7 minutes na pagtatanong ni Brother Ivan nakuha ng Baptist. 7 minutes, bro. Your time start now. Hello. Sige, Brother Ivan. Loud and clear. Maliwanag. Okay, sa lahat mo ba ng mga talata na binigay mo sa akin, Sir Alvin, nababasa po ba natin yung purgatorio? Yes or no? Yes, in the original languages. Sa Zacarias 13:8-9, sinabi ko kanina sa affirmative stand ko, ang pur, tapos kathairi, yun yung Greek original from the Latin, kasi Latin yung purgatory. Nandyan sa Zacarias 13:8-9, Greek Septuagint version, at binasa ko dito sa Greek New Testament, kinote ni Cristo, Matthew 3:12. Next Pur question. kathairi. Next question. Okay. Ikalawa kong tanong, saan sa talata sa Zechariah na sinasabi mo na may nabasa kang purgatorio? Saan sa talata sa Zechariah? Oh, letra po letra dito, may nabasa apoy. Dadalhin ko sa ikatlong bahagi ng apoy. Sa Greek, Septuagint, pur. Tapos binabasa dito, at dadalisayin ko parang pilak na dalisay. So they will be cleansed. Yung cleansing sa Greek, Septuagint, sa Grego, kathairi. So pur kathairi, nandyan sa Greek. Wala kang Greek eh. Yun ang problema sa inyo, wala kang Greek. You don't know scriptures, Matthew 22:29. Okay. Sabi mo meron nabasa, yes. Pero binasa ko dito, wala namang litrang purgatorio. So, ang tanong, sino yung nagsisinungaling? Ikaw ang Biblia? Ikaw ang nagsisinungaling, hindi ako at ang Biblia. Kasi based on the Greek Septuagint, original Greek, wala kang original Greek na, alam ko. You don't know how to read Greek. Yan ang problema sa'yo. You don't know scriptures, Matthew 22:29. Kaysa sa Zacarias 13:8, may fire, puri, in the Greek Septuagint. Meron din katayro. Yung purkatayro, yun yung purgatory. Di mo ba alam, purkatayro? Yun Next question. ang galingan ng purgatory. Next Next question. Okay, ito. Sa susunod ko na tanong, mayroon bang mga apostoles na nagtuturo about sa purgatorio? Meron na wala? Meron, hindi lang si Mateo, si Cristo mismo, pinasulat lang kay Mateo at tinuro din ni Pedro at ibang apostol. Mateo 3:12, meron din fire, napakaliwanag dito. He will cleanse thoroughly his threshing floor with fire. So cleanse thoroughly, kasari. Tapos fire, puri. Pareha pa rin sa Zacarias 13:8-9. Original Greek pa rin, Gregong original na Biblia, hindi naman English Tagalog eh. Kaya tamang Katoliko, purgatory, purgatorio yan. Next question. Okay. Okay, so, next question. okay. So sabi mo, fire yung purgatory. Ibig sabihin ba pag nandun ang... So ibig sabihin ba pag ang isang tao... Okay. Okay. Sabi ni Sir Alvin kanina, fire yung purgatorio.
So, ibig sabihin ba pag ang isang kaluluwa ay nandoon sa purgatorio ay nagsasuffer din? Yes or no? Yes, sa Zacarias 13:8, mamamatay sila. So hindi dito sa lupa, yung patay na, yung kaluluwa ang dadalisay ng apoy. Spiritual fire yun, yung fire sa kalan, hindi yung apoy sa kalan. Kung spiritual fire, they will be dadalisayin kaya they will suffer. 1 Corinthians 3:15, although they will suffer through fire, they will be saved. Next question. sila. So, follow up ko dahil ang isang tao or ang isang kaluluwa ay nagsasuffer doon sa purgatorio, ibig sabihin ba ay ang lake of fire at saka yung purgatorio ay same lang dahil may apoy? Same sa may apoy, pero sa duration hindi, kasi temporary lang yung purgatory. Sigurado na yun mapunta ng langit sa Zacarias 13:9. Maging akin silang bayan after madalisay ng apoy. Yung sa impyerno, hindi na maging bayan ng Diyos yun, hindi mapunta ng langit, talagang impyerno yun forever and ever. Revelations 20:10. So temporary na sa Biblia. Question. Okay, ito po ang tanong ko, Sir Alvin. Mayroon na po bang taong napunta sa purgatorio? Meron o wala? Yes, marami. Marami ang mabuwal. Daniel 11:33-34-35. Tapos may takdang panahon sila. Mayroon silang maraming araw doon sa purgatorio. Matulungan sila ng panalangin. 2 Macabeo 12:44-45. Tapos may apoy na dadalisay sa kanila at maging bayan sila ng Diyos sa langit. Sa Zacarias 13:8, tinuro ni Kristo ng mga puso. Matthew 3:12. Napakaliwanag. Next question, Brad Ivan. May oras ka pa. Okay, so dito sa Maccabeus na ginamit mo, sila ba ay namatay dahil sa mga idols? Yes or no? Yes, pero they were also righteous. Kasi hindi si Macabeo magdalangin para sa kanila kung sila'y masama na. Kasi ang trust talaga nila is in God, pero naniguro lang sila, dala din nila yung madyos-diyosan. Pero sabi dito, it was holy and wholesome thought that He made a reconciliation for the dead, that they might be delivered and saved from their sins. Yung mga patay, maligtas pa sa kapanganan from idolatry. Tumakabis 44-45. Next question. So agree ka na ang Second Maccabeus ay mga idolatros? Yes or no? Yes, kaya nga binayaran yung kasalanan ng idolatry nila. Kasi hindi naman talaga yun talagang pilit, dinala lang nila yung mga amulets nila. So they are still having a venial sin for that idolatry. Pero pinatawad dahil sa pananalangin. Matulungan, Daniel 11:34-35, 2 Macabeo 12:44-45, 18:9. Okay. Kasi nag-iban Ito po yung tanong ko, Mr. Arvin. Sige. Anong kasalanan ang pwedeng magkapapurgatorio sa'yo? Ang kasalanan ng bago ka namatay, tapos pinagsisihan mo, kahit mortal sin pa yun, malaki pa yung kasalanan, ay idolatry, pwede pa rin mapagtawad sa sunod. Mateo 12:32. Kahit nagkasala ka sa Espiritu Santo, pag sa sunod na buhay, na nagsisi ka pagkamatay mo, mapapatawad ka pa rin mga kasalanan laban sa anak ng tao. Mateo 12:32, sabi ni St. Augustine, that means purgatory. Meron pa rin pagpapatawad sa sunod na buhay in purgatory through fire. Sa Zacarias 13:8, 1 Corinto 3:15, Mateo 3:12, 2 Macabeo 12:44-45, Daniel 11:33-34-35, at marami pang talata na hindi nyo alam. Next Meron ba question. sa CCC ninyo? Okay mga kapatid, so dyan nagtatapos ang unang pagtatanong ng ating negative sa affirmative. At syempre, before natin puntahan ang negative stand, shoutout muna sa ating nasa live mga kapatid, si Jemuel Bungalo, shoutout sa inyo. Magaling din naman si Ivan Nakua, pero darating ang time, gagaling din yan. Shoutout kay Benji Popoy, shoutout moderator and today's debater. Shoutout din kay Willie Cruz, sabi niya, pwede bang magtanong sa mga debater dyan? Ayan. Shoutout kay Benji Popoy, Speaker Alvin, bakit need purgahin ang isang sinner?
Shoutout kay Aladin Gregorio ng Baptist, is watching daw siya. At kay, eto, iniidolo ko din to, Richard Garate Thompson ng SDA. God bless po sa inyong dalawa. Ayan, shoutout sa'yo, bro. Kamatuuran ang isulti, walay mabasa sa Biblia ang purgatorio. Shoutout din kay Uno Aduwo. Ha, sinungaling ka. Shoutout din kay Buloy the Baptist. May purification pa kapag namatay na. Grabe kahayagan to na kinalaban ng mga Katoliko ang Biblia. So, mahaba siya, no? Shoutout kay Willie Cruz, nagkwento lang si Gita Mundo. Shoutout kay Zach Jacob Resort, bakit may paglilinis pa sa mga kasalanan kapag patay na ang tao? Di ba ang taong namatay sa kasalanan ay namatay din ang kaluluwa? Shoutout din kay Generosa Dominador, body lang ang namatay, ikaw mismo na kaluluwa, buhay pa rin, di yan namamatay. So, shoutout din Emmy Alfonso, syempre, Alfredo Esperancina, hindi nakaporma sa tanong ang Baptist. So mga kapatid, tuloy-tuloy tayo dito. Dito tayo sa negative presentation. Brother Ivan ng Baptist, your time start now, bro. Okay, salamat no mga kapatid, mga kaibigan, ating natunghayan na talagang hindi niya masagot ng diretsuhan ng ating tanong. Dahil sabi niya kanina, mayroon daw purgatorio na litra. Sabi niya, yes, pero nung tinanong natin, ay pupunta naman sa Greek. Okay? So, akala ko ba biblical ang kanyang sinasabi, pero dito pa lang sa Zechariah ay hindi niya na nasagot ang ating tanong. At tingnan po natin mga kapatid mamaya, ating iribat ang kanyang mga sinasabi. So, una po, bakit ako ay hindi naniniwala sa purgatorio? Dahil yan po ay invento. At dito po ang ating stand. Unang-una po mga kapatid, mga kaibigan, sa Bible, no, sa Romans chapter 3 verse 23, sabi diyan, for all have sinned and come short of the glory of God. So ibig sabihin, maliit man o malaki ang ating kasalanan mga kapatid, mga kaibigan, sa harap ng Diyos, tayo po ay makasalanan at sin po yan. So ibig sabihin, kaya nga tinanong ko sa kanya, anong kasalanan ang pwedeng makapapurgatorio sa'yo? No? Kasi kung sabihin niyang venial sin, mayroon tayong mga talata na mamaya na ating mababasa na kahit maliit man, kahit sinungaling lang ang ginagawa mo, ay pwede ka nang magpapahamak doon sa imperno. So yun po, mga kapatid, mga kaibigan, malinaw na sabi ng Bible, for all have sinned and come short of the glory of God. No? So ibig sabihin, siguro sa tao, mas malaki yung kasalanan niya, pero sa harap ng Diyos, kaya sabi ng Bible in Isaiah chapter 64 verse 6 na parang tayo ay basahan sa harap ng Diyos. No? So, hindi talaga matatawag na biblical, mga kapatid, mga kaibigan, ang purgatorio. No? Kasi sa Bible, never talaga yan ginamit ni Kristo, never talaga yan tinuro ni Kristo. Halimbawa dito, Lord, ano ba ang sasabi mo sa Luke chapter 16? Okay, so babasahin natin ang talata. Malinaw mga kapatid, mga kaibigan, na sa ating stand na ating gigibain ang aral ng mga Katoliko na ang purgatorio ay biblical. Hindi talaga tayo papayag yan at ang Bible mismo ay against dyan. Sa Luke chapter 16 verse 19, there was a certain rich man was clothed in purple and fine linen, and fared sumptuously every day. And there was a certain beggar named Lazarus, which was laid at his gate full of sorrows, and desiring to be fed with the crumbs which fell from the rich man's table. Moreover, the dogs came and licked his sores, and it came to pass that the beggar died and was carried by the angels into Abraham's bosom. The rich man also died and was buried. So remember mga kapatid, mga kaibigan, tingnan po natin dito,
hindi po ito parabol. Dahil dito po ay nababasa natin ang pangalan ni Lazaro. Okay? At ni Abraham. So dito po ay tunay talaga na pangyayari na mayroong dalawang tao na ang pangalan po ay si Lazaro at yung dato, yung rich man. So in short, nung isang ang poor or ang mahirap na matay, siya po ay dinala po sa Abraham's bosom. Okay? Take note, ang rich man din namatay. So ang kanyang katawan po, mga kapatid, mga kaibigan, ay nilibing sa verse 22. Dito po natin makita na talagang mali po ang purgatorio. Sa verse 23, mga kapatid, mga kaibigan, ito po ha, basahin ninyo ang Bible para hindi po tayo ma-deceive, hindi po tayo maturuan ng maling katuruan pag once na tayo po ay mayroong Bible nating binasihan. And 23, and inhale, he lift up his eyes. So pagkatapos ng taong namatay, yung rich man, ang kanyang katawan ay nilibing. Pero and inhale, he lift up his eyes, being torments, and set Abraham's afar off, and Lazarus in his bosom. And he cried and said, Father Abraham, have mercy on me, and sent Lazarus that he may dip the tip of his finger in water, and cool my tongue, for I am tormented in this flame. But Abraham said, Son, remember that thou in thy lifetime receivest the good things, and likewise Lazarus evil things. But now he is comforted, and thou art tormented. And beside all this, between us and you, there is a great gulf fixed. So, ibig sabihin, mayroon pong harang, may pader po, na ibig sabihin, sa bungaw, sa Bisaya, that they which would pass from hence to you cannot, neither can they pass to us. So, ibig sabihin, kung gusto mong pumunta doon, sa lugar ni Lazaro, ay hindi ka pwedeng makapunta. Dahil may gulf fixed. So, neither can they pass to us that would come from thence. Then he said, I pray thee, therefore, Father, that thou wouldest send to my father's house. So gusto po ng isang tao na si Lazaro, magkapatid, ni rich man, rather, na siya po ay makapunta. At gusto niya yung mga kanyang kapatid, 5 kapatid niya, ay masiran or mabahagian dahil ayaw niya po, mga kapatid, na ang kanyang 5 kapatid ay mapapahamak tulad niya. So dito po, mga kapatid, mga kaibigan, na nagpapatunay, okay, nagpapatunay na ang purgatorio ay hindi po totoo. Ang purgatorio po ay invento lamang. Dahil kung ang purgatorio po ay turo ng Bible at ito ay biblically, then Jesus Christ will teach. No, pero hindi po nagtuturo ni Kristo niyan eh. Okay? At lalong-lalo po na dito sa Lucas 16, hindi po napunta ang isang rich man doon sa purgatorio. At hindi po natin nababasa na ang taong ito ay mayroong nag-pray sa kanya at ang kanyang kaluluwa ay napunta sa langit. Wala po tayong ganong na nagbabasa, mga kapatid. No? So, ibig sabihin, dalawa lang po talaga ang pwede puntahan sa tao. Okay? Dito sa langit. Kaya nga sabi ng Bible in Philippians chapter 1:23, Apostol Pablo na nagsabi dito, tanungin natin si Apostol Pablo. Apostol Pablo, anong masasabi mo sa purgatorio? Ito sabi niya, for I am in the strait betwixt two, having a desire to depart and to be banished, it is bitter. So, dito po makikita, mga kapatid, na si Apostol Pablo ay hindi na-mention na pag ako'y namatay,
pupunta ko sa purgatorio? No. Saan ba nakatira si Kristo? Sa langit. So dito po malinaw, for I am in a strict betwixt to having a desire to depart and to be with Christ, which is for bitter. Oh, ayan. Kung si Apostol Pablo nagtuturo ng purgatorio, hindi niya ito masasabing statement na to. Dapat babaguhin ni Apostol Pablo na pupunta ang kanyang kaluluwa doon sa purgatorio. Pero hindi. Alam ni Apostol Pablo mismo, mga kapatid, mga kaibigan, na wala talagang purgatorio at hindi turo ni Kristo. Kaya nga hindi. Yes, salamat Brother Rasha. Kaya nga sabi niya, sa Revelation chapter 21 verse 7, makita natin dito na sabi ko kanina, lahat ng mga kasalanan, no, malaki man o maliit, no, sabi sa Revelation chapter 21 verse 27. Okay, so ating babasahin para malinaw. Matthew chapter 21 verse 27, dito po, no? And there shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination or make it a lie. Do sumalinaw dito mga kapatid, mga kaibigan, na kahit isa lang o kahit ang isang tao ay nagsisinungaling, no, counted na po yan. No. Sinasabi nila na ang pangpurgatorio ay doon lang pupunta ang isang tao pag maliit ang kasalanan. Pero ang tanong, yung bang pagsisinungaling ay malaking kasalanan? Ito ba'y mortal sin? Baka sabi nila, yes, mortal sin ito. So malinaw po dito, and there shall in no wise enter into it anything that defileth, neither whatsoever worketh abomination or make it a lie, but the which are written in the Lamb's book of life. So, ibig sabihin, pag isang tao po ay naligtas, mga kapatid, mga kaibigan, dito po, which are written in the Lamb's book of life. At dito po sa Revelation chapter 21, verse 8, mga kasalanan ito na binanggit, no? Mga halimbawa na kasalanan. But the fearful, and unbelieving, and unhospitable, and murderers, and warmongers, and sorcerers, and idolaters, and all liars. Ulitin ko, ang pagsisinungaling, yan ba ay mortal sin? So dito po natin makita, mga kapatid, na kahit ang isang tao ay nagagawa ng pagsisinungaling, no? Pag siya ay hindi naligtas, sabi ng Bible, siya ay pupunta sa second death, which is burn with fire and brimstone, which is the second death. Okay? So yun po, malinaw mga kapatid, mga kaibigan, na ating napatunayan na hindi talaga pumunta ang kaluluwa ng dato at turo ni Kristo at turo ito ni Apostol Pablo na pupunta siya sa langit. Yun na po, Mr. Moderator. Thank you. So dyan nagtatapos mga kapatid ang negative first stand ng ating second speaker, Brother Ivan ng Baptist. So dako tayo mga kapatid sa ating first cross ng affirmative sa negative. At Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church, 7 minutes, your time start now. Okay, maraming salamat Brother Rasha, ating moderator. Ang galing ngayon si Dong Ivan ng Baptist. Ang itong tanong, Dong Ivan, ganito. Premise muna, based on Nehemiah 8:8 na kinote ko kanina, yung katuruan sa Biblia na nakasulat, ipanaliwanag, so mayroong komentary. So ang tanong ko sa iyo ngayon, honestly, makapagbigay ka ba sa akin ng letra po letra sa loob ng Biblia, Wait lang bro, time Protestant stop na bro. ng Bible, Wait lang na bro. may sinabi, Bro Alvin, si wait lang bro. Wait lang bro. Nawala si Ivan. Sige, natin. Okay, ano na po?
Okay. Nandito na ako. Okay, so ipaulit ko lang yung tanong bro ha. Baka naputol ka doon. Bro, naka-time stop naman to. Bro Alvin, pakiulit yung tanong. Okay. Sa premise, is Nehemiah 8:8, ang tunay na aklat ng katuruan ng Diyos sa Biblia na mababasa yung mga letra po letra, may pagpapaliwanag o komentary ng mga pari in the Old Testament, Nehemiah 8:8. So ang tanong ko sa iyo ngayon, Dong Ivan, honestly, meron ka bang Protestant version at Catholic version na umamin, letra po letra, na si Kristo at mga apostol walang itinuro na purgatory, kahit man lang komentary, kahit hindi sa talata, chapter and verse, at kahit man lang sa komentary, meron ka o wala? Yes. Meron. Bro Ivan? Pakiulit ang tanong. Okay, time stop yan. Paulit ha. Yun ang tanong ko, meron ka ba o wala? Yes or no? Categorical, meron ka bang Biblia, Protestante o kahit Katoliko, na tahasang sinabi dyan sa komentary ng Protestante o Katoliko na si Kristo hindi nagtuturo ng aral o doktrina ng purgatorio, pati ng mga apostol, Old and New Testament, from Genesis to Revelation. Kasi dapat may paliwanag ang Biblia eh. Meron ka bang Protestant commentary dyan? Nagsabi na dito sa Biblia na Bible version ng Protestante, hindi nagturo ng aral si Kristo ng purgatory at mga apostol. Meron o wala? Yes or no? Proceed. Categorical. Sagot. Time stop ko na. Ay, Bro Ivan, mabasa. bro, hindi maintindihan yung salita mo bro ha. Parang naglalag ka bro. So, ang Bro Ivan, parang mahina yung internet mo bro. Bro, hindi maintindihan yung sagot mo bro. Putol-putol ba, Josh? Kaya nga. Bro Ivan, pwede kang mag-reconnect bro ha. okay na? Yan, nadidinig. So, okay ka na bro? Ivan? Mic test mo na bro? Wala talaga oh. Okay na ang signal? Ayan, sige bro. Proceed ka bro. Sasagot mo bro, Ivan. Okay. Sagot ko, wala. Dahil din ang wala sa switching the burden of rock. Time stop mo na. Bro Ivan, nakawala ka bro ha. Mahina talaga signal ni Ivan. Pero sabi niya, wala. Bro Ivan. Hello. Napuputol-putol yung internet mo bro. Putol-putol. Ganito bro, kung naka-data ka lang, pwede kang mas malapit sa bintana or something sa pinto kung pwede kang lumipat. Next bulad ko, bintana to. Kung wifi naman, paki-check natin yung Yan bro, nadidinig ka na. Sige ba din? Okay. Pag-isabot, 20 seconds. So, sagot ko, wala. Dahil di kailangan ang wala. Switching the burden of proof. Fallacy. Silenzyo. Okay, next question. Next question. Premise mo na, Matthew 5:25-26, sa Christian Community Bible dito, meron ako dito sinabi, the church calls this painful purification by fire purgatory. Matthew 3:12, tapos unang Korinto 3:15, tapos sa Kares 13:8-9. Ako meron dito, Brad Ivan, tatanggapin mo to, letra po letra, meron ako, ikaw wala pala, sabi mo wala ako, Brad Alvin. Ako ngayon meron, as affirmative, tatanggapin mo tong meron, binasa ko, purgatory, letra po letra, sa loob ng Biblia, o hindi mo tatanggapin? Yes or no? Saan?
Categorical, tanggapin mo. Basta King James 1611, tatanggapin ko. Bag nabasa mo, purgatory, word for word, King James version 1611. Teka muna, objection, Badras. Kasi ang usapan ko, Badras, Mr. Moderator, kahit anong Bible, kaya nga okay lang ako kung Bible alone. Wala namang specific, Mr. Moderator, Badras na. Wait lang ha. May counter objection ka bro Ivan. Sige, tuloy ka muna para maintindihan ko. Oo, Affirmative. yung objection sa Iban, makinig ka muna. Wala tayong usapan na King James only. Sabi, Bible alone. Kaya nga, puro Bible to sa akin. Sa Greek na Bible, Bible pa rin. Okay. Tapos King James, meron din ako Catholic. Okay, Kaya okay. sa iyo, reklamo kung gamit ako basta Bible. Hindi Okay, naman okay. ito outside of the Okay na bro. So ganito, ang objection mo bro, doon sa pagsagot niya patungkol lang sa Bible version na King James. However, yung tanong mo is plain doon lang kung meron kang nabasa na Bible version na merong word na purgatory. Ngayon, Brother Ivan, meron ka bang counter objection doon before ako humatol? Yes. Sige bro. Kaya ang sabi ko, pag mayroon siyang nabasa, pag mayroon siyang nabasa Okay. sa King James version 1611, tatanggapin ko. Pag hindi King James 1611, hindi ko tatanggapin. Okay, okay. So, ganito. Hahatol muna ako. Doon sa tanong bro, tatanggapin mo ba yung binanggit ni Brother Alvin na meron siyang nabasa na purgatory sa anong version man yan? Gusto ko lang madinig yung sagot mo doon kung tatanggapin mo or hindi. Tapos, ipasok natin yung paliwanag mo doon sa 20 seconds ha. So, Brother Ivan, ano yung sagot mo ulit? Yung tanggap mo ba yun or hindi? Hindi ko Okay, proceed bro. tatanggapin 20 seconds bro. kung hindi King James Teka na, puputol ka bro ha. version, maniwala ko. Yun. Okay, okay na yung ano mo bro. So, next question tayo. Hindi daw, proceed. Oh, sige, I'm satisfied na hindi pala natanggap kahit nabasa ko sa Bible. Sunod na tanong, sa Zacarias 13:8-9 sa King James, Dong Ivan, nakabasa ka ba dito ng apoy at pagdalisay? Dalawang salita, apoy at pagdalisay. Nabasa mo ba dyan sa Biblia mo na King James? In English, fire, tapos purifying fire, cleansing fire? Yes or no? Letra po letra. Zacarias 13:8-9. Tagot. Naku, mahina. Bro, Ivan. Bro, putol-putol ka bro. Nabasa ako. Time stop muna ha. Time stop tayo ha. Bro, Ivan, wait lang bro. Nagsasalita ka bro, pero putol-putol. Hindi namin maintindihan bro. Pwede bang mag-reconnect ka muna bro, Ivan? Try natin yan bro. Out ka O, muna labas dito mo. sa Zoom, tapos balik ka ng pasok. Kanina Saka labas maganda mo. yun eh. Para hindi enclosed space doon sa open space. Bro, Ivan? Dala ka lang ng flashlight. Bro, Ivan? Mag-out ka muna bro, baka makatulong bro. Hindi ka namin nadidinig ha. So, baka nagsasalita ka dyan. Again, mga kapatid, i-check muna natin yung audio ni Brother Ivan kasi sayang naman yung sagot niya pag di naiintindihan. Bro Ivan, mag-out ka muna bro dito. Tapos, balik ka. Join ka lang. Baka bumalik yung dati, yung pinakauna. Ayan, thank you. So mga kapatid, shoutout muna tayo sa ating mga nasa live dyan. Siyempre, sa ating nasa Facebook at YouTube channel. Shoutout sa inyo dyan, nakikita ko kayo ha. So shoutout kay Vinci Popoy, kay Willie Cruz, mga kapatid, Alfredo Esperancila. Shoutout din kay Alfredo at kay Elyong.
Aris Punay, ayan, kay Charwin Sumali, kay J.Ann Nuevas, ayan. Check natin kung nandiyan na ba siya. Wala pa, ayan. So mamaya magbabasa tayo ng comment mga kapatid. Ayan. Shout out din muna ako, Badrash. Sige, sige bro. Sa mga kaibigan ko dyan, kay Brad General Catres Bernabe, tapos kay Brad General Ramon Mapalo Lacon, Brad, at sa mga RD. Okay na, okay na? Yan. Medyo okay na yan bro. Yan bro. Pero ganito bro ha. Meron kasi akong nadidinig na merong sa background mo ba? Nawawala kasi yung boses mo. Kasi yung parang nadidinig yung mga nagsasalita sa paligid mo. Yes. May mga Much better bro na ikaw lang yung magsasalita ba? Kung po pwede. Ayan. Bro Ivan. Bro. Check natin bro. Yes. Yan, malinaw na yan. So bro Ivan, Ayan. gusto mo bang ipaulit ko yung tanong para ano natin? Or ready ka na doon? Bro? Okay na, okay na? Okay. Bro, ipaulit ko muna yung tanong Okay kay na. Alvin bro ha. Sige bro, okay na bro. Malinaw na yung boses mo. Okay. Sige bro Alvin, proceed ka bro. Naka-time stop to ha. Sige. sige, ulitin ko ang tanong. For the sake of Ivan at sa mga audience natin, premise, sa Karyas 13, 8 hanggang 9, may mababasa dito, ikatlong bahagi ay dadalhin ko sa apoy at sila'y dadalisayin ko. So narinig mo ba ang salitang apoy at pagdalisay, Brad Ivan, sa King James Tagalog version at pati sa King James English din, fire and purifying fire? Yes or no? Letra po letra, categorical. Yes or no? Narinig mo o hindi? Yes or no? Sabot sa kan. Okay, proceed, sagot. Pwede ba? Saan ka na? Hindi masyadong malinaw yung kasabi. Oo, putol-putol nga bro. Putol pa rin eh. Tingnan natin yung internet mo. Baka ano bro? Labas na lang sa... I-off mo lang kaya yung video mo. I-try natin yan. I-off mo yung video mo. Baka makatulong yan. Go out of the room kasi enclosed yung room niya eh. So parang nasa loob siya ng church nila. Sa loob siya, tapos kung sementado, tapos data lang siya, hindi wifi, ay mahina talaga. Dapat talaga lumakas siya. Open space kung data lang. So bro Ivan, napuputol ka bro ha? Yan mga kapatid. So, mahirap talaga no? Pag internet talaga mga kapatid. Napaka-importante yan. Pero, yan, hintayin lang natin si Brother Ivan. Shoutout kay Jimwell Bungalos. Ayan, shoutout kay Prince Jumo. JW, kay Samson Rosen. Maraming comment dito. Mamaya babasahin ko yan mga kapatid. Meron tayong 76 live comments dito mga kapatid. At meron tayong halos 30 live viewers sa ating page. Yan! Malinis. Ayan, maganda. Yan. Okay yan. Sige, try natin ulit, Brother Ivan. Proceed ka na sa sagot bro. Meron ka ba daw nadinig na fire at saka yung purification ba yan? Yes, Badrash. Proceed ka bro Ivan. Sagot, yes or no? Categorical. Meron, wala? Yes or no? Sagot. Objection sa moderator, hindi po naglatang yan. Teka bro. Na-close po natin once na ang isang talata ginamit mo or nilatag mo sa premise mo, magtanong ka. Pero hindi po nilatag yung Okay. talatang yan. Siya po ang naglatag. Okay, so
Sa ating rules, i-automatic next question ko yan ha. Since sinabi niya na hindi ko pa nilatag yan. Proceed ka, Brother Alvin. Next question. Yes, Brad Evan, as a premise, hindi mo linatag pero debate to, ako ang naglatag nito. Kaya I have the right to ask you the question kasi linatag ko na to eh. Tapos tutol ka. So, ibig sabihin, tutol ka sa Zacarias 13:8-9 na merong cleansing fire pagkamatay. Yung namatay na dito, namatay sa Zacarias 13:8, namatay na. Tapos after that, may cleansing fire. Dinalisay sila ng apoy, sabi ng Diyos. Tutol ka dito? Yes or no? Kasi ayaw mo nito eh. Tutol ka? Yes or no? Sagot. Proceed. Sagot. Brad Evan, kasi running time to... Wala Wait lang, bro. Kasi naman yan, purgatory. Sige, proceed pa, Ivan. Wait lang, bro. Hindi pa ako tapos, mag-explain pa ako. Wait lang, bro, Alvin, ha? Proceed ka muna, bro, Ivan. Bro, ganito, bro, ha? Time stop muna. Yung dating kasi sa amin, bro, Ivan, medyo delay yung boses mo. Ngayon, pinapakontinue kita, bro, sa 20 seconds mo, bro, ha? Proceed ka, bro. Hintayin ko yung salita mo. Bro, Ivan. Problema, Josh, kasi running time tayo dito. Naka-stop naman to, bro. Naka-stop naman to. Sige lang. Bro, Ivan. Ayan. Medyo delay ka, bro, ha? Kaya meron tayong parang, kay Brother Alvin kasi. Larga. Okay. So, proceed ka, bro. 20 seconds, bro. Paliwanag mo. Hindi naman pare ng Katoliko yung yung talata na ginamit niya. Objection. Bakit mag-claim siya na hindi naman pare yun eh. Walang categorical eh. Objection, Brad Rush, moderator. Okay. So, objection natin dito, yung sa categorical question. Pakiulit nga yung pagpipilian niya, bro. Tingnan natin. Tapos i-counter natin kung meron. Ang tanong ko, Brad Rush, simple lang, Brad Evan, sa'yo, tutol ka ba sa talata sa King James Version kasi gusto mo ng King James eh. King James Version, Tagalog at English, merong cleansing fire. Apoy na dumadalisay sa mga namatay na. So tutol ka ba? Kasi sabi mo, ayaw ko niyan, Brad Alvin. So tutol ka ba? To confirm it. Okay. Tutol ka. Okay, Tapin, yes or no? Okay, nakuha ko na, bro. So, tutol ka ba? Yes or no? Ngayon, Brother Ivan, meron ka bang counter objection or ready ka nang magbigay ng yes or no mo? Objection, Mr. Moderator, nag-rule out na po ang ating affirmative side. May rules po tayo, Mr. Moderator. Yes, bro. Ganito, bro. Nag-object siya, bro, patungkol doon sa categorical na tanong niya na yes or no. Hindi daw niya nadinig na sumagot ka ng yes or no. Ngayon, dito, bro, tinatanong kita kung magka-counter object ka ba doon sa objection niya o ready ka nang sumagot ng yes or no ba? Oh, yes or no? Categorical. Saan do? Objection, Mr. Moderator. Ulitin ko po. Hindi ko po nilatag yan at magtanong lang po siya sa aking sa aking stand. Okay. So Hindi nakuha ko ko, po bro. nilatag yung talata niya. Sige. So nakuha ko, bro. Again, ginagamit ni Brother Ivan ngayon yung ating rules na pag sinabi niya talaga na tinatanggi niyang hindi niya nilatag yan, automatic next question yan. Proceed ka, bro. Next question. Okay, sige, next question. Ngayon, dito naman tayo sa Matthew 3:12. Alam mo ba, Brad Ivan, nasa letra po letra dito sa original Greek, mayroon akong Greek dito sa premise. Meron ditong apoy, pur. Tapos, pag dadalisay, mayroon din cleansing. Katayro, pur katayro. Alam mo yan o hindi? Yes or no? Sa Greek, turo ni Kristo, pur katayro. Cleansing fire. Sa Grego, pur katayro. Doon ang galing halaw ang Latin na purgatory. Alam mo yan o hindi? Yes or no? Categorical pa rin. Alam mo yan o hindi? Kung hindi mo alam, sabihin mo hindi ko alam, Brad Alvin. Pag alam mo, sabihin mo yes, Brad Alvin. Alam ko. Categorical, sagot. yes or no?
Hindi ko alam sa Greek, pero kung sasabihin mo sa ano, Bro. sa King James, Bro Ivan, wait lang bro. dito, Bro, parang nagro-robotic yung boses mo, bro. Oh, putol-putol pa rin, choppy. Oo, Wala talaga. parang nagro-robotic siya, bro. Oo, i-check muna natin yung ano mo, ha. Pwede yung tingnan sa live kung ano yung dating mga kapatid. At nakikita ko naman dito na ano. I-try natin, ha. Mic test muna tayo, brother Ivan. Hindi mo tang tingog. Yan. Yan, bro. Klaro na, bro. Bro Ivan? Magsalita ka na, bro. Okay. Ilaw. Yan, bro. Okay, so, proceed ka sa sagot mo, bro. Alam ko, ready ka nang sumagot. Proceed, bro. Okay. Categorical ha, Brad Ivan? Pili ka, yes or no? Categorical. Sa Matthew, itong apoy. Brad Rush, wala na namang categorical, Brad Rush. Problema tayo dito, walang yes or no eh. Okay, Inalabag niya- time stop na. Basta mo ito. Okay, ulitin lang natin muna na yung tanong. Sige, proceed ka, bro Alvin. Ulitin ko ang tanong for the sake of Ivan at sa mga listeners at viewers. Sa Mateo 3:12 sa original Greek, alam mo ba, yes or no? Categorical, alam mo ba, yes or no? Na meron dyan, original Greek, ibig sabihin apoy, fire. Tapos cleansing, katairo, pur katairo. Alam mo yan o hindi? Yes or no? Yes or Simple lang. Yes or no? no? Okay. Sagot. Categorical. No? Pero kung yung doktrina yung purgatorio, mali po iyan sa Matthew chapter 3 verse 12 kasi hindi po magkatulad yung doktrina ninyo kasi yung first diyan si Kristo lang po ang makapaglinis ng kasalanan. Iba sa inyong doktrina, mga kapatid. No? So mali po, no? Next question. Hindi katulad Next question. Proceed. Ang director, next question. So, ang sunod ko na tanong, sabi mo, sa sagot mo ngayon nasa premise, no, hindi mo pala alam. Kaya ngayon, hindi mo pala alam na meron palang apoy dyan na nakapagpalinis. Pur katairo in the Greek. So, bakit ka lumaban dito na hindi mo pala alam ang Greek? Bakit ka lumaban sa akin? Hindi mo pala alam ang Greek na mayroong pur katairo. Yun ang purgatory. Turo ni Kristo, Mateo 3:12. Bakit ka lumaban sa akin, open-ended question, na hindi mo pala alam ang Grego? Sige, explain. 20 seconds. Sagot. Okay, sagot. Okay. Hindi naman yan ibig sabihin pag hindi mo talaga mastery yung Greek ay hindi na kailangan. No? Kailangan po natin ang unawa at tingnan po natin yung ang talata sa Matthew chapter 3 ay hindi po yan nagsabi o sinuportahan yung doktrina yung purgatorio. Time. Kasi sabi ko, Time na daw. 7 minutes. Okay. So, dyan nagtatapos mga kapatid ang ating first stage ng debate. Pero nawala si Brother Ivan. Ayan. So, I hope matinig ni Brother Ivan. Bro? Sana humanap po na siya, Brad Rush, ng magandang signal sa labas siguro ng bahay habang nagsasalita ako dito. Ano natin kay Brother Ivan. Kasi ganito, mahaba pa kasi to. Yes, mahaba pa. Tapos, medyo nagkakaproblema tayo sa internet. Ayan. At tingnan natin kung ano. Bro Ivan, gusto kong madinig yung boses mo, bro, ha? Tingnan natin yung connection mo, bro. Brad Ivan, balik ka muna tapos magsalita ka para malaman Nasa namin. loob na siya, nasa loob. Bro Ivan, bro,
Actually, lumabas siya tapos pumasok siya. At tingnan natin kung na-fix na ba yung sa internet. Ano bang gamit mo, bro? Yung naka-wifi ka ba or naka-data lang? Kasi kung naka-data ka, usually kasi ang mga problem ng data is yung hindi naman talaga sa internet nang kinuha nyo, kundi sa signal yan. Sa signal. Di ba 50 pesos lang, go 50 lang, mahina talaga yun. Kahit nga go 99, mahina din. Tapos enclosed pa yung room, sementado. Bro Ivan, bro. Hindi ka namin nadidinig, bro, ha? Kung nagsasalita ka man. Ako, wifi ako dito sa kumpanya namin, Badras. Maganda yan, maganda yan. So, habang hinihintay si Brother Ivan, shoutout po na sa ating mga nasa live ng Alfredo Esperancila. Si Ivan hindi marunong sumagot. Diskarte niya, walang-wala ang internet. Shoutout dun sa naka-Hebrew Purgatory, 1 Peter 3:19 verse 19 to 21. Bro, ayan, nadidinig na kita, bro. Dinig na kita. Ayan na. Yes, bro, malinaw na, malinaw. Okay, I hope i-ano natin yan, i-maintain natin yan. Ayan. So, shoutout po na mga kapatid kay Samson Rosin. Yan talata, hindi yan patungkol sa paghatol, kundi paghiwalay ng tao sa kasamaan, kung paano iwalay ng Diyos ang tao sa kasamaan ay halimbawa tayo sa gold. Shoutout kay Generosa Dominador. Unsaved people lang ang naniniwala sa purgatory. Doctrine of man, not from God. Shoutout din kay Elyong Aris Punay. Yung sa korte nga, sa lupa, marunong tumingin kung anong mabigat na kasalanan. How much more sa Panginoong Diyos? He is just Judge. Salmo 7:11. So mga kapatid, dako tayo sa ating rebuttal stage at syempre mauna dito ang ating affirmative Brother Alvin Kitamundok ng Roman Catholic Church. Time start now, bro. Maraming salamat, Brad Rasha, ating moderator, at sa ating kapatid ngayon na baptist, si Brad Ivan. I hope na maririnig pa rin tayo dito, Brad Rash. So, dito ako ngayon sa second affirmative stand ko, napakaliwanag sa palitan namin, sa tindig ko, wala siyang nabuwag eh. Lumalabas dito, may isa sa amin dito, ignorante sa Biblia in original Greek. Dapat kasi, sabi ni Badiban, hindi na kailangan ng original Greek. Kailangan eh. Bakit? Yung Greek ang pinasulat ng Kristo at mga apostol at ang mga propeta, Hebrew, and Aramaic, and Greek. Tapos na-translate ni St. Jerome the 3rd century sa Roman Catholic Church, wala pang protestante, into Latin. Ilang taon pa yun bago nagka-English version? 15th century pa, 1611 lang, 17th century ang King James version na gustong-gustong ni Ivan ng mga Baptist. Paano yan? Before sa King James version 1611, puro pa Greek Textus Receptus nga itong ginamit ni Erasmus at ni Martin Luther sa panahon nila kasi wala pang English translation. Sila pa mismo ang gumawa ng mga translation na bago into dialect in their own languages, German, English, etc. Tapos sabi ni Brad Ivan, hindi kailangan. Kailangan kasi yung purgatorio, matagal na panahon niya ni Kristo at mga apostol, they are Greek-speaking, they are Latin-speaking, they are Hebrew and Aramaic-speaking, they are not English-speaking, they are not Tagalog and Cebuano-speaking. Kaya yung purgatorio, alam nila yon at tinuro, pur kathairo. Yan nga, pur kathairo pur. Ibig sabihin, P-U-R, in the Greek Septuagint, based on Zacharias 13:8-9, is a fire, apoy yan. Hindi pala alam ni Ivan, tapos lalaban ka sa akin. Yan ang problema, Ivan. Mag-aral ka muna ng Greek kasi Greek yung mga doktrina ng simbahang Katoliko, yung Trinitas, Trinity, Incarnationes, o yun mga Greek yun at Latin. Kayo nangopya lang kayo sa Katoliko eh. Tapos yung purgatory, hindi nyo nakopya kasi tinutulan nyo. Yung tutol nyo, wala naman pala sa Biblia. Hindi ako nag-turn over the table na ikaw mag-proof. Kasi I'm basing on a premise in Nehemiah chapter 8 verse 8 na ang tunay na tagapagturo ng Biblia sa letra por letra, even in the Old Testament, mga pari lang.
Tapos ipaliwanag yan. Meron ka bang komentaryo yan? Paliwanag ng pastor mo sa King James Version na paborito mo na sinasabi, dito sa buong Biblia, Genesis to Revelation, walang tinuturo si Kristo, mga propeta at mga apostol na may purgatory. Wala eh. Nandyan sa labas ng libro. Nandyan sa ngala-ngala mo, sa bibig mo lang. Itutol ka ng tutol. Wala pala sa Biblia. Dapat magtutol ka na sa Biblia yung walang purgatory tapos itutol mo. O Brother Alvin, may King James Version ako dito, may komentary, walang purgatory. At least man, sa akin meron eh. Sino mas paborito ngayon? Kahit pa magsigawan kayo dyan mga hindi katoliko na, walang purgatorio sa Biblia, Brother Alvin. Sa inyo lang yan. Sa Biblia, wala yan. Walang yung pagsisigaw nyo na walang purgatory sa Biblia, bibig nyo lang yan. Sa Biblia, meron purgatory. O Matthew 5:25, 26. Sabi dito ni Kristo, don't forget this, be reconciled with your opponent quickly. When you are together on the way to court, sabi nung commentator, nag-comment dyan, hindi daw paghukom. Tingnan natin, hindi ba ito paghukom? Otherwise, he will turn you over to the judge, sa huwis, hukom, who will hand you over to the police, who will put you in jail. Verse 26, Matthew 5, there you will stay in jail until you have paid the last penny of your crime. So babayaran yung kasalanan, yung Roma 3:23 mo, Brad Evan, na ang lahat nagkakasala. Kung hindi mo yun mabayaran sa lupa, pagkamatay mo, kung nagsisi ka, babayaran mo pa rin ang kabayaran nun to the last penny, to the last centavo. Matthew 5:25, 26. Sabi ni Kristo sa korte daw, sa huwis. Si Kristo yung huwis sa korte when you die. Napakaliwanag dyan. Tapos ang komentary dito, based on the premise, Nehemiah 8:8-10. Meron bang purgatory? Yes, if we are not purified during this life, we will be during or after our death. Iyon yung sa Kanis 13:8. Daniel 11:23, 34, 35. Dos Macabeo 12:44, 45. Matthew 3:12. Matthew 5:25-26. Unang Corinto 3:15. Lucas 16, pati yung talata mo, it would prove purgatory. Sabi mo pa, Revelations 21:27, nothing shall enter heaven na kahit kunti man lang nakasalanan. Kaya nga may purgatory. Para hindi maimpino yung taong meron lang binyelsin, nakaw ka lang ng isang pandesal, tapos namatay ka, kahit pa hindi ka nagsisi, at least binyelsin yun, babayaran mo yun sa purgatorio, hindi ka pa diretsuin ng langit doon. Tinanggap mo pa si Kristo, personal Lord and Savior. Kasi si Kristo na sabi na, Lord and Savior natin, hindi ka lalabas doon sa preso hanggang hindi mo mabayaran ang katapusang penny of your crime to the last centavo, Matthew 5:25, 26. Hindi mo pala to, hindi mo na rin tanggap to, tulad ng Matthew 3:12, hindi mo tanggap. Dami po palang hindi tanggap. Mga kapatid kong Katoliko, ito, na-showdown to ngayon sa gabing ito. Kasi lumaban kasi ito at nag-challenge na gamon itong si Dong Ivan ng Baptist Church. So ngayon, na-showdown ngayon publicly, na ito pala sila lahat na hindi Katoliko, wala palang alam sa Biblia. Kasi tutol lang tutol eh. Brother Alvin, sa Kanis 13:8, tutulan ko yan. Categorically, hindi ko yan tanggap. Kahit King James pa yan, Tagalog pa yan, o English. Mantakin nyo. Mga magtututol pala to sa Biblia, itong mga anti-Katoliko. Sa Katoliko pala, mga letra poleta, tanggap natin, walang tinutulan. O sa exchange namin ngayon, meron ba kung tinutulan sa mga talata niya? Wala. O sa akin, meron ba? Lahat tinutulan na. Pagtutol lang niya, he just deny it. But he has no reason to deny it. Wala siyang ibinigay. Walang mga Bible. Walang komentary na nagsabi, hindi yan purgatorium sa Kanis 13:8. Kahit malang protestante na komentary. Bankrupt eh, zero eh. Bakit alam niyo mga kapatid kong Katoliko, hindi tumahaluan ng komentary kahit protestante na magsasabi, walang purgatory, mapasok dito sa Biblia, kahit komentary dito sa loob, tulad ditong Christian Community Bible. Bakit? Kasi Psalms 19, the Word of God is pure. Kung pure ang Word of God, hindi nang pasukan ng aral, doktrina ng demonyo. Tulad ng walang purgatory, di doktrina ng demonyo yan. Hindi yan mapasok sa Biblia, protestante at Katoliko, kasi hindi na maging pure ang salita ng Diyos sa Biblia, nakasulat. Psalms chapter 19 verse 1-9. So ayan, di ba, naturuan kita ngayon, matuto ka sa akin, bati ka pa sa akin ng maraming beses para marami kang matutunan ng mga aral. O napakaliwanag dito, the church calls this painful purification by fire purgatory.
O, di napatunayan ko sa akin, Biblia, letra po letra. Eh sa'yo, wala, inamin mo, wala ako, Brad Alvin. O di, ano ka na dito? Eh wala ka palang patunay sa'yo. Wala ka palang komentary dyan, kahit man nasa protestante, pagtutulungan nyo. Eh wala, na-late na kayo. Magagawa kayo ng Biblia, magawa kayo ng komentary na walang purgatory dito sa talatang to, eh late na kayo. O wala, natapos ng debate na meron talaga the church calls this painful purification of fire purgatory. This transformation that will take place after we die is to burn out our sin by the Holy Spirit. Matthew 3:11 to 12. All the roots of evil. Lahat ng gamot at ugat ng kasamaan at kasalanan. Tinutunaw, pinupugnaw ng Diyos. Matthew 3:12. Yung talata ng Biblia, dalawang Bible na ginagamit ko. Matthew 3:12 King James. O tinanong ko sa kanya, sa Zacarias 13:8 sa original Greek. O, meron ba yung fire? Kahit na translation, English, Tagalog, merong apoy. Meron naman talaga. Pinutulan at mantakin yung mga kaibigan kong Katoliko at hindi Katoliko, lalo na kayo mga hindi Katoliko na kumakampi dyan kang Ivan. Pagdating sa Biblia, letra po letra, may apoy, may cleansing. So, nagpupugnaw na apoy, nagpipurify na apoy, meron, letra po letra sa King James. Biblia ng Protestante, hindi Katoliko. Tapos tinutulan nyo, ayaw nyo tanggapin yung Biblia nyo pag debate na. Di anti-Biblia pala kayo, anti-Word of God, anti-Christ, anti-Church. Naku, bumalik na kayo, magsisig na kayo badiban. Katoliko pa siguro na binigan ng bata ka pa. Iniwan mong Katoliko ngayon, ilalo ka babagsak dyan, mamalasin ka dyan sa buhay mo. Badiban, sabihin ko sa iyo, wala ko nakitang baptist, may kakilala kong baptist. Ngayon, naghihirap na. Eh kasi paatake ng atake sa Katoliko. Eh wala namang nata sa Biblia na punta talaga sa Katoliko. Tinanggap namin lahat. Pagdebate sa hindi Katoliko, tulad mo Ivan Baptist, tutol lang tutol. O Mark 9:49, another. For everyone will be purified with fire. O nandiyan na yung poor, P-U-R. Mark 9:49, purified, salted with fire. Ganon pa rin, katayri. Katari, so por katari. Purgatorio, por katari, ayaw mo tanggapin ang Greek, iyon ang original. Mayroon bang English sa purgatory kung walang original por katari? Anong kalukuhan yan? Anong logic lang, Ivan? Saan galing ang purgatory? Di ba sa Bible na Greek? Kasi kung walang por cleansing fire, katari, por katari, walang purgatory. Purgatorium in Latin, walang English purgatory. Sa Spanish at Tagalog at Bisaya na adapted in Tagalog, purgatorio, wala din. Eh, meron sa Greek. Tapos sabihin mo, hindi importante yung Greek. Ibig sabihin, the whole Greek Bible, Greek Septuagint, Old Testament and New Testament, hindi importante. Mali ka. Diyan ka mali. Hindi mo lang salita ng Diyos. Mateo 22:29. Maraming salamat, Brother Rush. I'm ready for the question. Okay, so dyan natatapos ang rebuttal ng ating affirmative. Brother Alvin Kitamundok ng Roman Catholic Church. Siyempre, dako tayo sa ating second cross ng negative sa affirmative. Brother Ivan, pa-unmute mo na bro. Pa-unmute mo na bro. Okay, 7 minutes Okay. bro. Your time start now. Sige ba Tanong naman? ko, green scholar ka ba, Sir Alvin? Yes or no? Mr. Moderator, putol-putol yung tanong niya. Okay, paulit na lang. Paulit na lang. Bro Ivan, paulit bro. Ulitin kong tanong, Mr. Sir Alvin, ikaw po ba ay great scholar? Yes or no? Hindi kailangan Greek scholar. Nag-aral ako ng Greek. Ang tagapagturo ko is obispo is a Greek scholar. Si Bishop Yalong. Naturuan ako sa seminary. Ikaw hindi. Wala kang alam sa Greek. Dito sa palitan natin, inamin mo, wala kang alam sa Greek. Ako meron. Sagot. Next question. Next question. Next question. Ulitin ko po, for clarification, ikaw po ba, Sir Alvin Gitgano, Gitambok, ay great scholar? Great scholar, yes or no? For clarification.
Sinagot ko na no, but my teacher, Bishop Precious Tumoyalong, is a Greek exegete and Bible exegete. Kaya ako rin, nahawa din ako sa pagkamagaling sa Greek. Nakita nyo ngayon, binasa ko buong Greek. Ikaw, hindi ka marunong magbasa. Kahit isang salita ng Greek, hindi ka marunong eh. Ako buong talata, the whole Greek Bible, I have read the Greek Bible. So para na rin akong scholar. Next question. I'm now enrolled in Catholic University of America. Next question. Next question. Mas magaling ka pa ba sa 47 Greek and Hebrew scholar na nag-translate sa KJV? Yes or no? No, kasi yung mga nag-translate, hindi yung nag-aral talaga ng Greek. They just translated from the what is available, mga Latin version na available tulad ng mga English version nila ng mga Katolikong nag-translate, nagsali ng English. Hindi yun talaga galing sa Greek na talagang Greek scholar, ang mga translator ng King James. Kaya nga maraming mali sa King James kasi hindi yan talaga from original. Next question. Okay. Sa Zechariah chapter 13, yan ba ay ang ginamit mo na talata kanina, yan ba ay sa kaluluwa o land of Israel? Sa kaluluwa o land of Israel? Yes, sa kaluluwa kasi may salitang pinatay. Hindi mo naintindihan yun. Ang ikatlong bahagi ay pinatay, namatay, nabuwal. Yung namatay, dadalisay ng apoy. Hindi yung apoy dito sa lupa, material fire, it is spiritual fire. Tapos pagkadalisay ng apoy na spiritual, yun ang purgatory, mapunta sila ng langit, they will be called the bayan ng Diyos. Itutulan mo yan, sabi Next mo, question. tutulan mo yan. Next question. Next question. Saan sa talata nasabi mo na ay kaluluwa? Saan sa talata sa Zechariah chapter 13? Saan nasabi mo kaluluwa? Oh, yung namatay, walang kaluluwa yun. Ano ka ba? Nandiyan, reading between the lines. Pinatay sila ikatlong bahagi ng aking mga tao ng aking bayan. So meron bang kaluluwa yung tao na pinatay? Meron. Yun yung dadalisayin sa akin. Alam nga naman ng katawang tao ang dadalisayin. Susunugin mo, i-cremate mo yung katawan. Ano naman pagkaintindi mo dyan? Question. Alin ang namatay, ang katawan ng kaluluwa? Ang kamatayan, James 2:26, paghiwalay ng kaluluwa o espiritu sa katawan. So yung Zacarias 13:8, namatay na yun, pinatay na yung third part. So hindi lang langit at impyerno, merong dadalisayin sa apo yung namatay, mga patay na. Yung kaluluwa yung dadalisayin. Saan mababasa? Kaluluwa dadalisayin. Hebreo 12:22-23. Mga espiritu dadalisay na. Next question, Badiban. Bro, napuputol bro. Yan ba yung mga katulad na ginamit mo kanina? Yes or no? Bro, wait lang bro, napuputol bro. Pakiulit mo na bro, ha? Pakiulit yung tanong mo. Hello. Sige bro, okay na yan. Pakiulit bro. Sa Nehemiah chapter 8 verse 8 kanina na ginamit niya, yan po ba yung mga pari ng Katoliko? Yes or no? No, hindi yan pare ng Katoliko, pero ang pinupunto ko dyan, na pare, may explanation, may komentary, ikaw may King James ka, pastor yung sayo, wala namang komentary sa King James mo. Buti sa Katoliko meron. Dito sa aking Christian Community Bible, na sumusog dito sa Zacarias 13:8, Matthew 3:12, meron purgatory called Next the question. church. Next question. Yung bang dali sa Zechariah chapter 13, diyan kung ikatlong bahagi o yung dalawang namatay? Walang dalawang namatay, ikatlong bahagi nga, basahin mo. At ipipihat ang aking laban sa mga maliit at mangyari na sa buong lupain, sabi ng Panginoon, dalawang bahagi ay mahiwalay at mamamatay. Ngunit ang ikatlo ay maiiwan. Yung ikatlo, aking dadalisayin ay ikatlong bahagi sa apoy. Yun yung sa apoy, 3 parts yun. Ang first, Next mapunta question. sa langit. Next Yung question. iba naman sa meron naman. Next question na, next question. Ulitin ko po ang tanong, sa Zechariah chapter 13, diyan,
Yung Hindi, tatlong bahagi o yung Wait lang. dalawang bahagi? Time stop ko na. Bro Alvin, pag may problem bro, mag-object ka bro para hindi ko iniisip na babatin ka ha, yung sa ating second speaker. So, proceed ka muna, brother Ivan. Proceed ka muna bro. Objection na lang, Brad Rush, kasi inulit-ulit niya kasi ang mali niya. Okay. So, No, huwag kang mag-side comment. Be professional ka kasi cheap okay. ka naman. Mr. Objection Moderator, yan. objection. Wait lang ha. So, ang objection dito ni brother Alvin, yung paulit-ulit na daw, meron naman counter objection si Ivan na ano nga yun bro? Kaya i-point out ko ano yung inulit-ulit na nga na mali. Ang objection ko, Badras, ganito kasimple, inulit-ulit na, Hindi Jeremiah, naman siya. Okay. Okay na. Okay, Ganito. Mr. Moderator, Ganito, wait lang bro. Para ano tayo, hindi tayo tumbagal. So, ang objection nakuha ko na merong inuulit-ulit nga niya yung pagtanong niya doon sa Zakaraya at Jeremiah. Ayan. So, counter objection mo na, brother Ivan. Wala. Wait lang bro, Ivan ha. Sige bro. counter objection, wala po akong binanggit na Jeremiah. Ang ginamit ko ay Zechariah chapter 13 at ito Okay. po ay kinaklarify ko po dahil hindi po saktong binanggit niya ang tanong ayon sa sagot ko. Okay, so ganito, para ma-clear natin, tuloy-tuloy tayo. Ipaulit ko na lang yung tanong ni Ivan ha, at yung sa verse na binabanggit niya. So brother Ivan, proceed ka muna sa tanong mo bro. Okay, ang ulitin. tanong ko po sa Zechariah chapter 13 diyan, yung ikatlong bahagi o yung dalawang namatay. Tatlong bahagi or dalawang naman? Kategory po yan ha. yes, sagot. Direktong sagot. Ang 2/3 dyan, hindi dadalisayin, pero patay pa rin. Mapunta ng langit, merong may impyerno. O dalawa yung bahagi. Ang third portion, yun yung dadalisayin sa ako, yung purgatory yun, purgatairo. Sa Greek version sa Old Testament. Third portion yun. Ikaw wala kang ikatlong bahagi. Langit at impyerno ka lang, dalawa lang. Di maling-mali kayo. Next question. Tanong ko, mali ba ang sabihin ni Apostol Pablo sa Philippians chapter 1:23? Yes or no? Yes, sir. Hindi mali. Hindi mo ang mali na walang purgatory kasi walang sinasabi dyan si Pablo na mahihiwalay ako, mapunta ako kay Kristo at wala ng purgatory. Kasi sa 1 Corinthians 3:15 sabi niya, ako hindi ko hinukuman ng aking sarili. Anong Corinto 4:4? Kasi bakit sabi ni Pablo hindi na hinukuman ng sarili? Kasi may ang apoy pa ay susubukin pa siya sa araw Next ng paghukom. Next question. 1 Corinthians 3:15. Next question. So sabi mo ay tama. So ibig sabihin, totoo na sinabi ni Apostol Pablo, for I am in at the streets betwixt two, having a desire to depart and to be with Christ. So walang purgatorio, yes or no? No, mali ang pagkaintindi mo na walang purgatory kasi sabi niya to be with Christ. Ang to be with Christ includes cleansing by Christ. Matthew 3:12 sabi ni Kristo, I will cleanse with fire my people. Sa Kares 13:8, Matthew 3:12. Ipipreso ka pa, sabi ni Kristo sa hukom. Time. 7 minutes time. Okay mga kapatid, so dyan nagtatapos ang second cross ng ating negative sa affirmative. Ayan, so shoutout kay Elmer Chavez. Alvin, kung totoo ang purgatorio, paano mamalaman kung ang kaluluwa ng isang namatay na Katoliko ay nasa purgatorio pa o wala? Para malaman mo, ayan, mahaba siya. Shoutout din kay Salazar Blasdaki. Anong tindig mo po sa talata? Ayan. At yung naka-Hebreo na pangalan, Purgatory, 1 Peter 3:19. Sabi ni Darwin Naya, hahaha, ipacheck ni Bro Alvin ang Zechariah 13:8-9. Sabi niya, third part daw ang namatay at ni Purify. Shoutout din kay Uno, hahaha, no.
Shoutout din kay John Paul Garcia. Sayang ang 100 kapag nawala ang purgatory. 100 per head kasi sa namatay. Shoutout din kay Darwin Arroyo Naya. Mateo 3 verse 12. Andante. Mahirap kasi pag sa pastor ka lang maniwala. Okay, bawal to na salita. At Alinding Gregorio, sa purgatorio ba pwedeng wig ang kalbo? Shoutout din kay J. Nuevas. Ayaw nila paniwalaan Bible ng mga naunang Kristiyano, pero naniniwala sila sa Bible na gawa lang ng kung sino-sinong walang connected sa mga apostol. Ha ha ha. At yun mga kapatid, dako tayo sa ating syempre negatives rebuttal. Brother Ivan ng Baptist, your time start now. Okay. Once again, magandang gabi sa lahat, mga kapatid, mga kaibigan. At ating pong natunghayan ang ating debate ngayong gabi. Sabi po niya, siya po ang pinakamagaling sa lahat ng debaters sa CFD. Pero sa ating mga pinag-uusapan ngayon ay hindi niya po napatunayan. At hindi po niya napatunayan na si Kristo at ang mga apostoles ay nagtuturo about purgatorio. Bakit? Kasi sa talata natin ay hindi man niya nagasgasan. Ayun. Hindi niya nagasgasan. Yung talata natin na ginamit sa Luke chapter 16, hindi niya ginasgasan. No? Hindi man ginalaw. Bakit niya hindi ginalaw? Kasi pag ginalaw niya ito, babalik ito sa kanya. Uulitin ko po ang talata, mga kapatid, mga kaibigan. Ang purgatorio po, mga kapatid, mga kaibigan, ay isa invento lamang. Bakit invento? Kasi hindi man lang alam ni Apostol Pablo na ang iyang statement, mga kapatid, sa Philippians chapter 1 verse 23, sabi niya kanina, tama raw si Apostol Pablo, pero pinapalo up natin ang tanong, mali na. Ibig sabihin, si Apostol Pablo ba ay nag-ilusyon? No. Nagsasabi dito na pag siya ay mamatay, pupunta siya sa Diyos. Saan na ba nakatira ang Diyos? Baka sabihin ng ating kalaban na si Sir Alvin na magaling sa Greek word and Hebrew word, sa purgatorio nakatira ang ating Diyos. Malinaw naman, mga kapatid, mga kaibigan, for I am in a strait betwixt to having a desire to depart and to be with Christ, which is better, which is for better. So mas alam niya po sa Pablo purgatorio. Hindi niya alam eh. No? Kung alam natin ang background ni Apostol Pablo, siya po ay persecutor noon. No? Siya po ay persecutor noon eh. At alam niya mismo, nung siya ay naligtas na, kaya nga, confident siya. Hindi siya nagdalawang isip eh. Kaya nga sabi ng Bible, pag siya ay namatay, then to die is gain. Bakit alam niya? Kasi siya mismo, alam niya, saved na siya. Kaya nga nagtuturo siya eh, ng paano ang kaligtasan. No? So, si Apostol Pablo, hindi man alam kung mayroong purgatorio. Kasi kung alam ni Apostol Pablo, hindi dapat siya kukontra kay Kristo at hindi man lang minensyon. Okay, never in single verse sa Bible, sa Old Testament, na si Kristo ay nag-promote ng purgatorio. Ulitin ko, mayroon ditong purge. Pero iba po ang purgatorio sa Roman Catholic Church. No? So ang purge po dyan na binabasa po natin, according po sa Hebrews, no? Sa Hebrews chapter 1 verse 3, si Kristo po ang purge dyan. Siya po ang makapagpalinis ng kasalanan ng tao. No? Kasi kung sasabihin natin na ang purgatorio ay paraan para linisin ka o i-purify ka, wala na palang silbi ang ginawa ni Christ sa cross. Napakatanga naman ni Kristo na gagawin niya na useless pala yung ang kanyang ginagawa. Okay? Wala bang pag-iisip si Kristo, mga kapatid, mga kaibigan, na hindi niya alam na wala parang silbi ang kanyang ginawa?
dahil purgatorio ang aral ng yung Napuputol ka, bro, ha? saan ba sa pagkakas? Bro, wait lang, bro, ha? Napuputol ka, bro. Parang Okay bro, okay na? Yan, Okay yan. Proceed, bro. Malinaw na. Okay. Okay, so malinaw po mga kapatid, mga kaibigan, na kahit yung magnanakaw sa cross ay hindi man lang napunta sa purgatorio. Oh. Pupunta sa paradise. Saan po? Sabi ni Kristo, ha? Oh, sabi niya kanina, biblical ang purgatorio. Anong sinabi ni Kristo? Dadalhin kita sa aking paraiso. Yung paraiso ba ay purgatorio? Ang gusto niya, suffer eh. May apoy. Ha? Ibig sabihin, no, logically and philosophy, yan po ay turo ng mga tao lamang. Hindi po turo ng Diyos. Kasi si Kristo mismo, nung nag-respond siya sa magnanakaw, hindi niya, ngayon, pupunta tayo sa purgatorio. Wala! Kalukuhan na aral yan. Ikatlo, sa Luke chapter 16 verse 19 and 31 mga kapatid kaibigan, hindi nila punta si Richman doon sa purgatorio. Oh, kung purgatorio man yun, ibig sabihin, imperno. Kalukuhan na aral niyan kapatid. No? Ang mga membro po ng mga Roman Catholic Church ay pinagluluko lamang ng turo ng purgatorio. Bakit? Kasi alam mismo ni Kristo na walang purgatorio, kaya sasabihin niya, pupunta tayo sa paraiso. Dadalhin kita. At si Apostol Pablo naman, pag ako'y namatay, pupunta ako sa langit. Oh. Sinungaling ba ang statement ni Pablo? Hindi. No, malinaw naman na hindi napunta yung rich man sa purgatorio. Oh. Walang silbi ang ginawa ni Christ sa cross kung ang purgatorio biblical. Sana na hindi na lang bumaba si Kristo, hindi na lang nagsuffer si Kristo kung ang purgatorio ay totoo. Pero hindi totoo. Kaya nga siya ang nagsuffer sa cross. Kaya nga sabi ng Bible, kung babasahin natin ang Hebrews, yan po ay shadow, no? Sa Old Testament. At kung babasahin po natin mga kapatid, mga kaibigan, na siya po ay makalinis. Pero sa philosophy mga kapatid, kaibigan, kung mayroong purgatorio, yung si Judas ba ay nandoon pa sa purgatorio hanggang ngayon? Ha? Mr. Alvin Gitambok, ikaw ba ay naniniwala na si Judas ngayon ay nandoon pa sa purgatorio? At kung nandoon man sa purgatorio, sino at anong talata at sino na ang nandoon sa purgatorio pumunta sa langit? Bigyan mo ko ng talata. No. Kailangan, dahil biblical ang sabi mo, kailangan may si Pedro Pindoco nandoon sa purgatorio dahil sa misa ng pare, nandoon siya sa langit, lumipat siya. No. Okay? Kung biblical. Kasi kung biblical yan, dapat may talata siya. May napapakita siya. Ako hindi. Ako bilang negative, ginigiba ko ang kanyang stand. At hindi niya ma-stand ang kanyang doktrina. Kaya nga, more on logically, more on philosophy, more on personal attack. Sabi niya kanina, hindi ako marunong sa Greek. Yes. Totoo yan. Pero nung tinanong ko siya, siya ba ay pinakamagaling sa 47 writers sa Greek and Greek and Hebrew sa 47 sa KJV? Sabi niya, no. Ayan, bumalik rin sa'yo. Akala ko ba ikaw yung So, dito po mga kapatid, mga kaibigan,
papunta sa purgatorio. Kailangan magbigay ka ng specific na kasalanan. Okay? Because kung wala kang talata, wala kang specific na kasalanan na pwede ang tao pupunta sa purgatorio, illusion mo lang yan, Mr. Alvin. Yes, ako, sasabihin mo, bata. And then, totoo naman yon. Pero kung mabasa natin sa Bible, hindi mo nagasgasan ang aking mga banat sa iyo. Never. Oh, challenge kita mamaya. Yung mga talata ko as a negative sign, banggain mo. Gibain mo. Kasi kung hindi mo ito kayang gasgasan, ibig sabihin, ikaw po ay nag-escape, no? Iniiwasan mo ang aking mga talata at more on philosophy lang ang ginagamit mo. Kasi ito, kung ito ay bakit rich man hanggang ngayon, hindi man lang siya binigyan ng isang pagkakataon na pupunta siya sa langit. Okay? So, po, malinaw. Bro, humina yung boses mo, bro. Makita natin, Yan. dito po natin makikita, mga kapatid, mga kaibigan, na kung mapapatunayan niya na mayroong taong sino ha at kailan lumipat siya sa langit. Okay? Dito sa Matthew chapter 5 na ginamit niya, hindi naman ito. Time. Ito po ay maliit o Time na, bro. yan po ay ano po sa mundo. Time, bro. Hindi po sa Diyos. Time na, bro. Lahat po. Bro Ivan, Maliit o laki. baka delay sa Pag hindi kanya. ka ligtas, Bro Ivan, time na, bro. Ayan. So, dyan nagtatapos mga kapatid ang 10 minutes na presentation, rebuttal ng ating negative Brother Ivan ng Baptist. At syempre, dako tayo sa second cross ng ating affirmative Brother Alvin Gitamundok ng Roman Catholic Church. Your time start now, bro. O sige, first question ko, Dong Ivan, kasi gusto mong buwagin yung talata mo, yung interpretasyon mo, sa Filipos 1.21, may letra po letra ba dyan? Yes or no? Categorical na sinabi ni Pablo, diretso ako kay Kristo pagkamatay ko. Mayroon bang sinabi dyan? Letra po letra, Filipos 1.21. Yes or no? Sagot. Dong Ivan, kaya running time tayo dito, 7 minutes. Hello. Okay, proceed, Bro Ivan. Pause ko muna, ha? Hello. Pause ko muna yung time. Bro Ivan, bro, nadidinig mo kami? Yes, bro. Okay. Gusto mo bang ipaulit ko yung tanong or ready ka nang sumagot? Pag-iulit, bro. Oo, sige, bro. Hindi ko man lang alam na nag-stop na pala ang time ko. Sige. Bro, Alvin, proceed ka, bro, ulit sa iyong tanong, bro. Sige, ulitin ko ang tanong for the sake of Ivan and the listeners. Ayon sa talata mo na gusto mong buwagin ko, Filipos 1.21, categorical question, Philippians 1.21, meron ba dyan letra po letra mababasa na sinabi ni San Pablo Apostol na pagkamatay ko, diretso ako sa langit kay Kristo? Meron dyan o wala? Yes or no? Categorical. Sagot. Hindi mabasa word for word, pero kung ating unawain mga kapatid, mga kaibigan, sa Philippians chapter 1 verse 23, for I am in a strait betwixt two, having a desire to depart and to be with Christ. Saan ba nakatira si Kristo? No? Kung sabihin mo, nandoon sa purgatorio, Next question. hindi naman taga doon si Kristo. Next question. So, now, dito po ay
sa langit. Next question, bro. Next question. Brother Ivan, makinig ka. So, sinabi mo, wala palang mababasa letra po letra. Ang tanong ko sa'yo sunod, bakit mo dinagdagan na diretso sa langit pag namatay, wala palang nabasa letra? So ngayon, ang salita mong bibig mo, yun ang salita ng Diyos. Yes or no? Yung sinabi mo, salita na yun ng Diyos, kahit wala mabasa sa Biblia. Letra po letra. Ikaw na pala ang Diyos ngayon. Yes or no? Sagot. Sagot. Naku. Okay, proceed bro, Ivan. Proceed bro. Pwede mag-leave muna ako kasi mahina. Sige bro, parang nagro-robotic nga yung i-try natin yan bro. Sige, antayin natin. Tayo natin kasi malapit na ting tapos last part ito ng second stage ng debate. Bro Ivan, out ka muna bro. Try natin i-try natin bro. Mag-leave muna ako. Sige bro. So pa-shoutout po na mga kapatid again sa ating mga nasa live dyan at I hope mga kapatid you enjoy this debate. Shoutout kay Pastor Elmer Chavez ng Baptist at kay J.An. Nuevas, kay John G. Argawano ng MCGI. Ayan, shoutout sa iyo bro. Kay Paul Jan de la Cruz, si Boy Letra to. Pa-shoutout Idol Alvin. Samuel Marzan Gavena, Pastor Borja Okay and na, bro. Pastor Okay na, bro. Ryan Puente. Ayan, ayan bro, mas malinaw bro. Brother Alvin, ulit yung tanong Yes. natin bro. Ulitin ko ang tanong. Paulit ko na yung tanong. Categorical question, Badiban, makinig ka. Inamin mo, sabi mo ang sagot sa premise, walang mabasa letra po letra. So ang sunod ko na tanong, yung sabi mong direkta punta sa langit, wala pala yun sa letra po letra. Ngayon, ikaw na pala ang Diyos, magdidikta dyan sa Biblia. Ikaw na pala magsasalita ngayon sa salita ng Diyos, hindi na si Pablo sa Biblia. Kasi yung letra sa bibig mo, yun ang salita ng Diyos. Yes or no? Sagot, yes or no? Ikaw ng Diyos. Pakiulit yung tanong mo. Kasi dalawa yung ano mo. Napakaliwanag, nakarinig naman ang moderator eh. Okay, ang pinakatanong niya bro, ikaw na ba daw yung Diyos? Yes or no, bro Ivan? Kasi walang letra eh. No. Hindi. Bro, No. Hindi Okay, ako proceed. Diyos. Pero Proceed. mali po kung ikaw po ay isang profesional at ikaw po ay matalino. At sabi po ng Bible in Philippians chapter 1 verse 23, for I am in a strait betwixt to having a desire to depart and to be with Christ. Malinaw naman po yan, Sir Alvin, na taga-langit po next si Kristo. question. Next question. Next question. Sa Lucas 16, 19 hanggang 32, ginamit mo kanina at gusto mong buwagin ko as a premise. Meron ba dyan sinabi si Kristo, si Abraham, si Lazaro, na dito, sa apoy na ito, na tormented ang rich man, tapos si Lazaro doon kasama ni Abraham, hindi to purgatory? Meron dyan, letra po letra? Yes or no? Sagot. Categorical. May sinabi Hindi si po. Kristo? Sorry. Categorical muna. Yes or Walang sinabi ni Kristo. no? Okay, thank you. Sumagot na po ako eh. Okay, proceed lang bro Ivan. Paliwanag. Bro Alvin, wait Okay. lang bro ha. Okay. 20 seconds bro Ivan, So- proceed lang. Sige bro. Okay. Wala dahil bakit wala? Bro, nagiging robotic. Dahil malinaw, hindi talaga. Pero Hindi ko marinig dito eh. Oh, okay. Try natin bro Ivan, bro. Magsalita ka bro. Yan. Sige, proceed ka bro sa paliwanag mo bro. Meron ka pang mga 15 seconds ha. Proceed bro. okay. So hindi sinabi doon dahil malinaw naman po na hindi po aral ni Kristo yung purgatorio, kaya nga hindi niya binanggit.
kaya ang binanggit doon, and there, nung siya ay Next question. nag-lit up ang eyes, nandun na sa hell. Next question. Next question. Next question. So inamin mo as a premise mo na hindi pala sinabi ni Kristo na walang purgatorio, hindi sinabi mo lang. So ang sunod ko na tanong, ipagpatuloy mo pa rin yung kasinungalingan na yan kahit walang sinabi si Kristo, walang purgatory, walang sinabi na aral ni Kristo na walang purgatory. Sasabihin mo pa rin, yun pa rin ang iaral mo, yung hindi sinabi ni Kristo. Yes or no? Ipagpatuloy mo pa rin yung No. kasinungalingan ng categorical, yes or no? No. Sagot. No? Proceed. No? Paliwanag. Dahil malinaw Time stop mga na. kapatid, mga kaibigan, kaya nga hindi po banggit Okay. doon ang Proceed lang, bro. purgatorio. Hindi Sige, natin Evan. maintindihan. Sige, Evan. Proceed, bro. Maganda na yung boses mo. Kaya, Mr. Moderator, object lang po ako. Pag ako po ay nagsasalita po, sana Okay, be okay. professional po yung kalaban natin. Okay, bro. Kasi siya po yung nag-interrupt po siya eh. Wait lang, bro, Evan, ha. Kasi, nagde-delay kasi yung parang nagro-robotic yung ano mo, bro, ba? So, nagre-react si Alvin. However, bro, Alvin, wait lang, bro. So, ganito, ha. Iniintindi natin yung sitwasyon ni Brother Ivan kasi medyo delay pa plus meron pang lag. Kaya bro Ivan, kung nagre-react din si Alvin dahil dun sa mga lags mo ba at delay ba? So, i-call out naman yan ng moderator kung dinidistract ka niya, no? So, Brother Ivan, bigyan kita ulit, bro, ha? Proceed ka, bro, sa paliwanag mo, bro. Okay. So, dito po malinaw, hindi nga binanggit sa talata sa Luke chapter 16 yung purgatorio dahil hindi po talaga aral po ng Diyos yung purgatorio. Kaya nga napunta po siya automatic po sa hell dahil yan po ay turo ng Diyos. Hindi po purgatorio. Next question. Next question. Next question, saan doon na impyerno doon napuntahan? Anong talata? Meron o wala? Anong talata na impyerno? Sabi mo impyerno kasi nabasa ko dito, World of the Dead to, Hades. Hindi to impyerno. Saan yung sabi mo impyerno? Hell. Anong Sa Luke version chapter yun? Anong 16, chapter and verse verse? 23, and in hell he lift up his eyes, being torments, and seeth Abraham afar off, and Lazarus in his bosom. So malinaw dito kapatid mga kaibigan na ang talata dito, and in hell he lift up his eyes, being torments. So yung taong rich man, no? Yan po ay hell. Next Na question. siya po ay Next question. Next question. Alam mo ba yung hell dito kung impyerno yan? Is it Gehenna in the original Greek? Alam mo yan o hindi? Ano ang Greek niyan sa hell? Ang dito sa talata Luke 16:23 sa King James. Ano ang Greek niyan original? Alam mo o hindi? Yes or no? Categorical, sagot. Running time tayo dito. Proceed. Alam mo sa Greek, anong Greek niya ng hell? Anong Greek? Anong Greek word? Okay, proceed, bro Ivan, sa sagot. Time stop mo na. Bro Ivan, nadidinig mo, bro? Bro, wala kang audio, bro. Is bro. Okay. Proceed ka, bro. Alam mo. Hello. Okay, proceed ka, bro. Alam mo ba? Proceed ka, bro. Yung Greek word ng hell, sa original Greek, anong word yon? Kung alam mo. Okay, Sige, bro. sabi mo nga. Okay, bro Alvin. Bro Ivan, proceed ka na, bro. Sa sagot mo. Hades. Sa Hades. This partakes grave or hell. Po ay nag-torments ang kanyang kaluluwa. No, so ibig sabihin, dito mga Next question. kapatid-kaibigan, Next question. 20 seconds. Next question. So, hindi pala Gehenna, na impyerno.
premise mo na, kundi Hades meaning world of the dead. So bakit nag-conclude ka na impyerno yan, hell, na literal, na Hades naman pala? Time, 7 minutes time. Okay. So dyan nagtatapos mga kapatid ang second part ng ating debate at syempre dako tayo sa ating final conclusion. Pero bago yan, shoutout ko na sa ating mga nasa live. John G. Araguanon ng MCGI Halaka, nag-Greek na. Shoutout din kay Darwin Arroyo Naya Jr. Sir Alvin, yung question mo ay irrelevant question. Shoutout din kay Elmer Chavez, Roman Catholic Doctrine of Purgatory is great money raiser. Shoutout din kay Jingjing Orsal, sulpot na walang alam. Shoutout din kay Paul Jan de la Cruz at Samuel Marzan Gavena, Pastor Armando Borja, shoutout sa iyo, and Pastor Rayan Fuentes ng Baptist, shoutout din sa iyo. So mga kapatid, dito tayo sa final conclusion. Mauuna dito syempre si Brother Ivan sa pagiging negative patungkol sa purgatorio, na si Jesus at mga apostol ay nagtuturo about purgatory according sa Bible bilang negatibo. Brother Ivan, your time start now, bro. So dito po mga kapatid, mga kaibigan, malinaw po ang ating as a negative side na ating pong napatunayan at hindi po minensyon sa Luke chapter 16 yung purgatorio dahil hindi po ito totoo. At sabi po ni Kristo, dadalhin kita sa paraiso. At yung si Apostol Pablo, mga kapatid, mga kaibigan, alam rin niya sa kanyang pag-iisip at hindi pa siya nalilito na sabi niya, with Christ, Christian, with Christ, saan ba nakatira si Kristo? Hindi sa purgatorio. Okay? So, kaya nga, hindi niya nasagot kung sino na ang napunta sa purgatorio at nakalipat sa langit. Hindi niya natanong, hindi niya nasagot. Tinanong ko mismo. Si Judas ba napunta sa purgatorio? Sasabihin niya, no. O hindi. Pag no, walang purgatorio. Pag yes, pupunta sa purgatorio. Ang tanong, may record na ba sa talata na sinulat sa Biblia na mayroong taong napunta sa purgatorio, umalis dahil sa misa ng mga pare, bla bla bla, pumunta sa langit? Ngayon mga kapatid, mga kaibigan, ang natin dito, lahat tayo po ay makasalanan, maliit man o malaki. Sabi ng Bible in Romans 3:23, for all have sinned and come short of the glory of God. So, wala pong purgatorio sa Bible, mga kapatid. Ang kaluluwa mapupunta langit, pagligtas, pag hindi, impyerno. Revelation 21 verse 8, Revelation 21 verse 27. So, tingnan po natin, mga kapatid, in Revelation chapter 20 verse 15, and whosoever was not found written in the book of life was cast into the lake of fire. Malinaw po dyan, mga kapatid, na hindi ka pupunta sa purgatorio, pupunta po ka sa lake of fire once na hindi nakasulat ang name mo sa book of life. Now, kung gusto mong maligtas, mga kapatid, mga kaibigan, dapat mo tanggapin si Christ bilang tagapagligtas ng iyong kaluluwa. John 3:16, for God so loved the world, the Son, that whosoever believeth in Him should not perish but have everlasting life. Last 3 minutes. So, Pastor, gusto ko po makatanggap ni Christ at hindi ko po gusto pumunta sa purgatorio dahil mag-suffer pala ko doon, may apoy para doon. Paano? So, gusto ko pong pumunta sa langit. Now, dito po, tatanggapin mo si Christ bilang tagapagligtas ng inyong kaluluwa, no? Kailangan mong mag-accept kay Kristo ngayon. No? Huwag mo nang hintayin na mamatay ka kasi napaka walang kwenta na pag ikaw po ay namatay na nahuli, wala na pong mag-pray sa'yo. No? Ibig sabihin, philosophy and logically, mga kapatid, lahat po tayo ay dapat mamatay na. Tayo po ay magunahan. Okay, magunahan po tayo. Kasi mayroon pang taong mag-pray sa mundo, magmisa. Pero kung ikaw na ang naulahi, ikaw nang nahuli, wala nang mag-pray sa'yo. Pupunta ka na sa impyerno. Shame. No? Gusto ka ba doon? No? Pupunta na tayo lahat sa purgatorio kung mayroon. Kaso wala. No?
So kung gusto mo mga viewers, Sir Alvin Gitambok, kung gusto mong maligtas, hindi ka mapunta sa purgatorio, no, hope and praying, tanggapin mo si Christ bilang tagapagligtas ng aking kaluluwa. Let us pray. Kung gusto mo kapatid, viewers, mga Katoliko, kung gusto mong matanggap si Christ bilang tagapagligtas, tanggapin mo si Kristo. Okay? Sunod ka lang, no? Isipin mo na ikaw ang nag-pray sa Diyos. Tanggapin mo si Christ ngayong gabi. Huwag mo na pabukasan. Okay? Let us pray. Panginoong Isos, inamin ko na ako'y magkasalanan. Inamin ko na ikaw ang aking tanging kaligtasan. Panginoong Isos, ngayon ay inaanyahan ka sa akin, sa aking kaluluwa, sa aking puso, tatanggapin bilang tagapagligtas ng aking kaluluwa. That's 1 minute. Maraming salamat sa kaligtasan. Amen. So, 1 minute, bro. So, kung tinanggap mo na si Christ, mga kapatid, mga kaibigan, sabi ng Bible, in John chapter 1 verse 12, but as many as receive Him, to them give power to become the sons of God, even to they not believe on His name. Kaya nga, ang 1 John chapter 2 verse 1 and 2, ikaw po ay anak na ng Diyos, may abogado na tayo, at tayo po ay ninilinis na ng Diyos. Ang blood ni Christ, in Hebrews 9:22, ang dugo lang ni Christ ang nakapaglinis sa ating kasalanan, hindi po yung purgatory. That's all. Thank you. Maraming salamat and God bless. Okay. So dyan natatapos mga kapatid ang final conclusion ng ating negative. At syempre dako tayo sa final conclusion din ng ating affirmative sa kanyang pinatutunayan na si Jesus at mga apostol ay nagturo about purgatory according sa Bible. Your time start now, Brother Arvin. Maraming salamat, Badrash. At dito tayo ngayon sa conclusion, last 5 minutes. Ang prinsipyo ng sinusundan ng Iglesia Katolika ay ganito. Ayon sa sulat ni Judas na Katoliko, Epistola Catholica ad Sancti Judei Apostoli, the Catholic Epistle of St. Jude Apostle chapter 1 verse 17, sinabi ng apostol, ngunit kayo mga minamahal ay alalahanin ninyo ang mga salitang ng unay sinabi ng mga apostol ng ating Panginoong Kristo. Ano yung sinabi na salita ng Panginoong Kristo at ng mga apostol? Pinasulat sa Biblia, Grego po. Wala pong Tagalog Bible na nagdala-dala si Pablo, si Pedro at si Kristo, ating Panginoon, ng English Bible na yung King James Version. Wala po. Yung Greek, kaya yung purgatorio, yung purgatory na halo, galing hango sa pur, apoy, tapos cleansing, purifying, kathairo, purgatorio. Yun ang Greek na tinuturo ni Kristo at mga apostol. Hindi nabuwag ng ating kalaban. Zacarias 13:8-9, Daniel 11:33, 34, 35, hindi nila touch ng Daniel. Tapos 2 Macabeo 12:44, 45, hindi din nila touch yung panalangin sa mga patay para sila ay maligtas doon sa purgatorio. At iba ko pang talata, Matthew 3:12, Matthew 5:25, 26. Hindi niya nabuwag, wala siyang nabuwag dito kasi ako affirmative, dapat sirain niya to. Binaligtad niya. Yung sa kanya, nabuwag ko. Nabisto ko, Lucas 16:23, yung hell para, Hades. Ang Hades, hindi yung Gehenna. Iba yung Gehenna, hellfire, na forever and ever sa impyerno. Ibig sabihin, yung mayaman, hindi pa yun sigurado sa Biblia na impyerno talaga yun. Posible din yun purgatory. Kasi meron lang apoy doon. Yung dila lang yung mainit eh. Pwede nga yun mawala yung init sa dila niya sa kunti lang tubig lang na 1 drop of water from the fingertip of Lazarus. If di purgatory din na pwede, posible. Sinabi ba ni Kristo, hindi purgatorio ron. Wala nga siyang mabasa komentary. Kahit Protestante, King James, wala sinabi ni Kristo at mga ito purgatorio. Kaya ito si Bradiban dinagdagan. Itong Philippians 1:21-23. Sabi doon, direkta sa langit, walang mabasa. Sabi ni Pablo, I desire to be with Christ. Ngayon, sasabihin ko, gusto ko mapalangit, mapunta sa langit kay Kristo. Ibig sabihin, napunta na ako ng langit. Sigurado na ako, pag mamatay ako, langit na agad. Desire. What is desire? Yun na yung ontological event na narating mo na ang langit? Hindi pa.
Wala si Ivan dito, ang layo talaga. So, yung salita niya, ginawa niya, mga kapatid kong Katoliko, bantayan niyo to sa debate namin ngayon, mga salita at daldal, mga letra ng bibig, ng laway nito ni Ivan, mga Baptist at mga Seventh Adventist at mga kontra-Katoliko, mga anti-Katoliko, sila na ngayon ang Diyos. Ang kanilang salita na wala sa Biblia letra po letra, ngayon na yun ang Diyos. Mga antikristo pala to mga anti-Diyos pala to. O ngayon na-show daw natin sino tong antikristo. Mga salita nila, mas mataas pa sa salita ni Pablo. Walang sinabi si Pablo letra po letra, mamatay ako diretso kay Kristo sa langit. Walang ganyan. Sabi nga, I desire to be with Christ. Tayo naman lahat. Sino namang ayaw gusto mapunta kay Kristo? Ibig sabihin pa, kung gusto ko mapunta kay Kristo sa langit, direkta na sigurado. Sabi ni Pablo, I do not judge myself. 1 Corinthians 4:5. Dito napakaliwanag, Lucas 12:57, 59. At ipapasok ka sa punong kawal sa bilangguan pagkatapos ng hukom at hindi ka lalabas doon sa anumang paraan. Anumang paraan hindi ka lalabas hanggang sa mabayaran mong katapusang lepta. Si Kristo na tagapagligtas, Savior natin at Redeemer, may nagsabi noon. Sabi dito sa Christian Community Bible, the church teaches it is purgatory, Matthew 3:12, based on the original Greek. Napakaliwanag dyan, dalawa ng talata, Matthew 5:25-26, Lucas 12:57-58-59, at unang Pedro 3:18-19. Sabi niya, showdown, meron bang kaluluwa o espiritu na napunta ng purgatorio? Si Kristo ang hukom na napunta doon sa purgatorio. 1 Peter 3:19. At nandyan si Kristo ay yumaon at nangaral sa mga espiritu na nasa bilangguan. O dito, basahin ko ngayon sa espiritu sa bilangguan kung purgatorio ba to. Napakaliwanag dito, purgatorio to. Basahin natin. 1 Pedro 3:19, La Sagrada Biblia Spanish. El Padre ses intende por espiritus las almas y por cárcel. Anong cárcel? El Purgatorio. Sa Spanish Bible, yan ang problema ninyo. Wala pala kayong spiritual na preso ng mga kaluluwa at espiritu sa 1 Pedro 3:18-19-20. Sino yon? Mga espiritu at kaluluwa. Panahon pa ni Noe. Hanggang purgatorio kailan? Pagkatapos ng hukom. Lucas 17:26. Tulad ng panahon ni Noe, merong purgatorio. Hanggang sa pagbalik ni Kristo, meron pa rin. Luke 17:26. Wala palang alam sa Biblia to. Ang daming hindi alam dito sa Biblia. Tapos lalaban sa akin.